Na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat mga minamahal, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubo Nier, amen, at ating pong beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsuri, amen. At muli ating pong binabati, mga minamahal, amen, ang ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda and Minister Wildy James Almeda Jr. ng happy birthday. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. We love you so much po.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ngayon po ay araw po ng linggo, mga minamahal. Amen. At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po ay idinako na maluwalhati ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa lugar na ito upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat ito po, mga minamahal, amen, ay utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sinasabi po ng aklat, mga minamahal, ng mga awit, dito po sa kabanatang 100, sa talata po ay 1 hanggang 2, ito po ang nakasulat. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Tayo magsisilapit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nang may awitan. Ating pupurihin siya ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa. Amen. Ang pag-aawitan, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. May kapangyarihan po ito, mga minamahal. Amen. Kahit habang tayo po, mga minamahal, amen, ay masigasig sa pagpupuri, talagang bigay todo. Amen. Nagmumula sa ating mga puso, mga minamahal. Hindi tayo nahihiya, mga minamahal. Amen. Kahit tayo makita ng ating po mga kababayan. Amen. Sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Huwag tayong mahiya sapagkat ang ating pinupuri ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang lumikha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Ang sa atin ay tumawag, mga minamahal. Amen. At ngayon po, tayo po, mga minamahal, ipinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Isa sa dahilan, mga minamahal, amen, na ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang ating dakilang Diyos, tayo po'y ginawa ng mabuti, pinagaling ating mga karamdaman, amen, dilutas ang ating mga problema, binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan, amen, tayo naging matagumpay sa lahat ng mga pagsubok na ating mga pinagdaraanan at higit sa lahat, amen, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, pasasalamat sa ating dakilang Diyos, amen, tayo magpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen. At bago tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng aming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong daily, beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po malapit ay lubos na nagpapasalamat, hallelujah, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubos sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy ng makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na di po namin nababadyan ang aming mga sarili. Kabagan mo kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon bawat yugto ng iyong banal na gawain mula sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal na mga kapatid o malapit noon, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, makapagpatutuo o malapit noon, ipahayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay o malapit noon, hallelujah. Samahan mo po sila, maging sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa kukuha ng patutuo, malapit noon. At sa mga papuring awitin, iaalin mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus finest generation choir, na kumilos ka po malapit noon, hallelujah. Sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat, umalapin noon, yan Santong Espiritu. Mahabag ka, umalapin noon, hallelujah.
At sa aming pagbibigay, na may kasamang bahagi at handog na patuloy mo kaming tulungan, Malapino, makasunod sa iyong banal na kalooban, lalong-lalong sa pagbibigay na may kasamang bahagi at handog sa mga nag-aalinlangan, kabagan mo po sila, hipuin mo pang kanilang mga puso, buksan pang pangunawa at kaisipan, o Malapinoon, at sigit sa lahat sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Hallelujah. Ikaw po maglagay, o Malapinoon, ng mga salita sa kanyang mga labi, maging daluyan ng masaganang pagpapala. Hallelujah. Ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, o Malapinoon, na aming maipamuhay ang iyong banal na salita, Malapinoon. At sa aming mga minamahal, mga kapatid, na maglalakbay patungo sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ating pong ibinibigyan po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Ating mga kapatid ni Brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy maminamahal sa ating mga pagpupuri sa ating pinakamahal. Praise God. Bago tayo magawit ng masayang awitin, tayo po muna yung mawit ng isang malmanay na awitin sa ating pinakamahal. Praise God. Cube G. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay na ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamagaling, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey Your Spirit work within us, as we God obey, we glorify Your name, knowing well that my heart begins to worship will be blessed because we Kings, Lord, will be blessed because we Kings,
of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, they are good. Live for those Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they have burden. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All him shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Yes, Lord, I'll lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, they are good. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands me, and the world sound on. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world sound on. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world sound on. He is the joy of living, it's everything to me.
Jesus, the joy of living, is stepping to me. I'll just keep roasting alone and say walk alone. I'll just keep roasting alone, forgiving song. Don't stop louder in the sky over the heavenly restaurant. I'll just keep roasting alone. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep roasting alone. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Yes, Lord, hallelujah. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep roasting alone. He would never will. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save against me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus save against me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet to save my weary soul and all I have. But Jesus came to me, and by His grace I've now it's different, so different now, it's different now. Let me see my soul, it's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel too. He said you must repent. So down the house I went. Now it's different. So different now. It's different now. Send me save my soul. It's different now. By His blood I'm whole.
Satan handled me, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sick, I have a big sweet hand to save my weary soul, and thought I had. But Jesus came to me, and by His grace I free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now, it's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm home. Satan handled me, oh, Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the door on the rain. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you good for the mountain. Raise up the mountain by the Lord. You your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you good for the mountain. Yes, Lord, hallelujah. Raise up the mountain by the Lord. Give your mighty hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your one, the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain. Raise up the mountain by the Lord. Keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud. Give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Always keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name. Mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the Christ in her
that I go through, of being down by one zero, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on vastly by. Oh, there must be others world, you and I. But if you can, Lord, this what have you do. Save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If he's an asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me not on vastly by. Oh, there must be others world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me not on vastly by. Oh, there must be others world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Say a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be sad and smile with no regret lighter. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be sad and smile with no regret lighter. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will live up my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in you. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. In another way, oh, be ashamed. In another way, oh, be ashamed. Yes, oh my God, I trust in you. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord.
Teach me thy paths, thy paths, so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the patient in his triumph over me? Remember none that sin so by you. Remember now that sin so by you. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let be that be shared and in strife over me? And to thee, O Lord, who will leave all my soul? And to thee, O Lord, who will leave all my soul? Yes, oh my God, I trust in thee. Who let be that be shared and in strife over me? The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and whole. Oh, to be decided, let it go. It must find gold. Oh, sweet hope, certain honey, and honey gold. The status of the Lord outright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like leading the heart. Oh, to be decided, let it go. It must find gold. Oh, sweet home, certain honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised. In the city of her camp, in the mountain hall, so intense, beautiful situation, the joy of God to her. He's no side of the northern sea, oh, the great King. He's no side of the northern sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city of her gate, in a mountain hall, so intense, beautiful situation, the joy of God to her. It's no Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. It's no Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders dance, only do it wonders stand. And blessed be His glorious name forever and on. And let all the world reveal His glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning. Dear Lord, in the morning will I read my prayer.
and to Him and we look up. Oh, how I love you, how I adore Him, my brother and my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness, well vanity. Oh, how I love you, how I adore my brother and my sunshine, my all in all, the great Creator is Lord, hallelujah, became our Savior, and all that's full, that's well vanity. Now promise glory, and believe in story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose own a stranger, and man of soldiers, and now go He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my brother and my sunshine, my all in all, the great Creator, became our Savior, and all that's fullness, well vanity, created me and lead our heart, oh yeah, and bring your and spirit, read and read, created me and lead our heart, oh yeah, and bring your and spirit, read and read, oh cast it out away from thy presence so long, and take the night, oh Holy Spirit, from me. Restore unto me the joy of my salvation, and bring your spirit, read and be, yes Lord, hallelujah. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong naman ang sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong banal, mapaghariin sa akin ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin kong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong banal, mapaghariin sa akin ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin mong naman. He lifted me up from the miry lake. He planted my feet on the Sabbath, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up from the miry lake. He planted my feet
nagsawi. And it's the reason why I'm sick and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be up, let it be up. From the my way, He planted my feet on the Sabbath. And it's the reason why I'm sing and shout. For Jesus came down, down, down. Left it be up, all over the world. That Spirit is moving all over the world. As the prophet said it would be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, that Spirit is moving right here in this place. As the prophet said it would be, hallelujah, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, but deep down in my heart, that Spirit is moving deep down in my heart. As the prophet said it would be, hallelujah, deep down in my heart. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, may bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang pangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y langit na ipamamana sa iyo. Mang isa magsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-isang ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kang samusuy kanya na papawin sa iyo.
Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y narakilain. Wala na sa iyong maihahabing, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinla. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalahan mo'y kalagasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y narakilain. Wala na sa iyong maihahabing, awit ko iyong dinggin. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag sa'yo'y sumasang, tayo'y sumamba. Luwalhatiin ang pangalan niya. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Lord, hallelujah. Na tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya, tayo'y sumama, purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang upang purihin siya. O kay sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang
pagdiriwang na natatama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako aawit, papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na natatama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May hawig, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalagan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagat. Kaya nag-awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at nag-awit ng sambahan. May paralan sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagat. Kaya nag-awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at nag-awit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanyang magagawa natin ang lahat. Halaga lang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At nang tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. Amen! Hallelujah! At nang tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, aalang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At dahil magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Hallelujah!
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have a jubilee in my heart, I have a jubilee in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee, I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Amen. I have a jubilee in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee, I have a jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang go. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya hariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, amen, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Good God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang malayo, magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Amen, hallelujah. Di ba ang Diyos ay buhay? Oh, di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. Tayo magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya
tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise our coming King. Amen, hallelujah. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our coming King. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, the devil who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Palakpakan mo, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, the devil who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, man, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. Hands on and up for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. Hands on and up for me. Oh, victory, hallelujah, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song and up for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. This mountain, temporary move, this mountain, temporary move, hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, that must be when sent the Lord. It's not by mind, nor by power, that must be when sent the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And that must be when sent the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus. That heaven shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. A living for Jesus, that was life my own. Serving, following Him, hallelujah. A living out life, that's all I but on. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart beat house. Walking and saving, happy more. Living for Jesus my King.
all living voices that was life but all serving, following Him, hallelujah. Leading our life as all life but all I know since Jesus King. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking the safest way, happening more. Living for Jesus my King. Right the faith way for the victory. Right the faith way today. And it will keep us still rejoicing as a power on life way. Let it down move on, let faith move in. When the song ring out, let the joy begin. Pour it out, you down. You the show to me what a faith way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the Holy Ghost divine, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost divine, that's giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the hands all over me. Bumping him, bumping him, bumping him. Hands all over me. Bumping him, Jesus, bumping him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bumpy, bumpy, bumpy in my soul. Him singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumpy, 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 bumpy. That's bumpy, bumpy, bumpy in my soul. Him singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumpy, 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 bumpy. Let's bumpy, bumpy, bumpy in my soul. Keep singing, shouting, Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumpy, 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 bumpy in my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, sweet and bless His soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is we could and be, bless His soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. And all that is within me, bless His soul, leading. Bless His soul,
Linin, palapakan po natin ng malakas ang ating lahat. Sabi ng Praise the Lord! Hallelujah! Yan, praise God. Ito tao sa minahal ang pagpupuri ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalakas yung praise God. Sa mga oras sa minamahal, tayo magpatuloy na sa ating malungawain mga minamahal. At tayo dadako na sa ating pag-awitan natin mga malumanay na awitin. At ibidadalhin po at ibinibigay kong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother, Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, amen, magpatuloy sa ating pong pagpupuri, sa ating dakilang Diyos, tayo po ay manalangin, amen. Hallelujah. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Willie Estrada Almeida. Marami pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami walahating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo o malapit noon ay pinagkakalo mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan o malapit noon sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon, bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Hallelujah. Gamitin mo lamang pong daluyan ng pagpapaling abang lingkod at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship. As we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga
at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach song, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach song, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. This is my desire to honor you, Lord, with all my
you, worship you, and all I have within me, I give you praise. All that I have known is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. This is my desire, to know you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is it you, is it you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. You are forever in my life. You see me through the season over
look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry the everlasting arms. You never let me go. You will go. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng
paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan. Di maadinan, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananaan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ikaw
ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming inig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Did you ever talk to God about, tell him that you need a friend? Too long waiting, Jesus name believe that
answer prayer. Have you told him all your cares? And would every tiny little thing you know you can always know his name, and he will answer prayer. You can whisper in a crowd to him, you can cry when you're alone. To him, you don't have to pray out loud. To him, he knows your soul. On an empty mountain peak, he's with in the middle by the stream. He's there in the world that you go. He's been big on this time. Find the answer in his word. It's true, you'll be strong because he walks with you. By his faithfulness is changed. You do get answers free. You can whisper in a crowd to him. You can cry when you're alone. To him, you don't have to cry out loud. To him, he knows your soul. On a lonely mountain peak, he's there in the middle by the stream. He's there everywhere that you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone. To him, you don't have to pray out loud. To him, he knows your soul. On a lonely mountain peak, he's there and the stream. He's there and the world will to go. He's been there from the start. You can whisper in a crowd to him. You can cry when you're alone. To him, out loud. To him, he knows your soul. The mountain peak, he's there in the middle by the stream. He
buo naranasan na siya ay wala. Ang di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Yan, huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman biguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't real. Oh, I'm full and I'm friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me. He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. And I say, hallelujah. The Lord is a strong tower. The righteous run into it. And I say, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Come on and shout from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, goodwill towards men, seeing angels long ago.
and they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell that who I heard that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go, tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost would pour out. It sounded just like a roar of a mighty wind, fill on every one of them, and the wind that blew up Pentecost, blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give him glory, I will give him praises, I will shine his light deep into the night. I will give him glory, I will give him glory, hallelujah. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. So the Lord serve with gladness, come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God, it is he that hath made us, and we are not ourselves. We are the people and the sheep of his pasture, and so into his gate with thanksgiving, and into his word with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth will endure to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as to repay. I know that I'm not king, my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate.
Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live forevermore. He is risen, hallelujah, risen. Come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, amen, ye children of the Lord. Say amen. Amen, amen, ye children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Ye children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ye children of the Lord, we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus bilang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. O si Jesus bilang kung ika'y may problema at walang simla,
Huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, saan mag-aayos. Hallelujah! Maskan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me, and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up beside, bumping up beside, bumping up beside. It's all over me, and it's bumping up beside. My Jesus, bumping up beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord! Hallelujah! Palakpak na buhay sa ating Diyos! Amen! Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ang pinakataas na puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! At sa araw na ito, mga minamahal, ay buong mundo, mga minamahal, amen, ay ating pinagdiriwang, mga minamahal, ang kaarawan, ang kapanganakan ng Man of God, mga minamahal. Amen. Pagbati ng isang magandang umaga at happy birthday po sa ating beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. At gayon din po sa kanyang nag-iisang anak po, mga minamahal, ating pong beloved minister folks po, mga minamahal, Wilde James Almeda Jr., isang happy birthday po sa inyo. Salamat sa mala Panginoon. Amen. Sa isang taon muli na idinagdag sa inyong buhay, ang kalusugan, kalakasan, patuloy naming dalangin sa mala Panginoon. Namin kayong makasama hanggang sa pabalik sa Kanya, hanggang sa Kanyang pabalik, mga minamahal. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. 89 years old, mga minamahal. Sa oras ito, mga minamahal, ating mahal pastor, mga minamahal, grabing pagpapala, mga minamahal, isang patunay yan, mga minamahal, na ang ating Diyos ay ating kasama, mga minamahal. Amen. Siya, mga minamahal, nasa Kanyang kamay, mga minamahal, ang buhay, mga minamahal, ang pagpapala at kasaganaan, mga minamahal. Kapag ang Kristiyano ay matuto, mga minamahal, na tumiwala, sumampalataya at maglingkod sa mala Panginoon, amen, kayang-kayang ibigay at pagkaloob ng Panginoon ang lahat ng bagay. Ito man ay kagalingan ng ating mga karamdaman, pagbabago ng buhay, kapayapaan ng puso't isipan,
Amen. Higit sa lahat, ang kaligtasan, buhay na walang hanggan, kayang-kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lagi po natin inaalala ang mga turo ng isang aral at po nila maggilagal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat, sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa oras na ito, tayo po mga minamahal ay nasa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Wala po tayong ibang mapakinggan dito, kundi kung paano ang mga Kristiyano nang sila ay lumapit sa Panginoon, sila ay nagkaroon ng katugunan sa kanilang mga dalangin na noon nang hindi pa sila nakilala, ay talagang grabe, sila ay lugmok sa kahirapan, grabe ang bigat na kailang pasanin, halos walang makatulong sa kanila, walang kagalingan, halos ubos na ang kanilang kayamanan, ari-arian upang lamang magtamo ng kagalingan, kapayapaan ng puso at isipan ay hindi nila nakamtan. Subalit, nang sila po ay maglingkod sa Panginoon, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ay inyo pong marinig kung paano sila ay binago ng Panginoon, pinagaling, pinaghimalaan, iniligtas ng Panginoon, higit sa lahat ang kaligtasan at buhay ng hanggan na siyang ikinatutuwa at lubos na kinagagalak ng bawat isa atin. Amen? Praise the Lord. At atin po munang wini-welcome mga minamahal ating mga pinagpalang mga bisita sa araw na ito. Amen? Welcome po sa ating po beloved brother Jimboy Reteza from Pusokan, Malasiki, Pangasinan. Beloved Sister Marian Quezon from Barangay Pusokan, Malasiki, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At kayo po ay pinagpala sapagkat inyo pong nasumpungan ang tunay na gawain ng Panginoon, ang mga tunay na manampalataya, inyong marinig kung paano po sila pinagpalang Panginoon. At huwag po kayong uwi na hindi po kayo makatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. At ongoing po kung inyo pong nais na kayo ay magpabautismo, ay available po at meron pong naka-assign upang ipaliwanag po ang kahalagahan ng bautismo na ito. Amen. Muli, welcome po sa ating mga minamahal na bisita. Amen. At mga minamahal, sabi nga rito sa awit, Kabanata 92, ang talatay 1 hanggang 2, sabi rito, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Panginoon at umawi ng mga puri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Praise the Lord. Sabi rin dito, mga minamahal, sa unang Korinto, ang Kabanata 2, ang talatay 4 hanggang 5, sabi rito, at ang aking panalita at ang aking pangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Itong dalawang versikulo ito, mga minamahal, ating po napakinggan, ay itinuturo sa atin ang pagpapahalaga, mga minamahal, sa mga ginawa ng Panginoon, ang himala ng Panginoon, ang pagbabago ng buhay, ang kagalingan, ang proteksyon ibinibigay ng Panginoon. Amen. Higit sa lahat ng kaligtasan ng buhay ng mga ito, mga minamahal, ay kinakailangan wag daw baliwalain ng mga Kristiyanong mga minamahal. Dapat daw tayo mga minamahal ay laging mga tuwa, magalak, upang ibahagi kung gaano kabuti ang ating mahal na Panginoong Sus sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Sa pamagitan nito, mga minamahal, na ating ibinabahagi ang mga patutong ito, ay ating dinadakila ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sa mga kaluluwa, sa mga baguhang mga minamahal na makapakinig, malaman nila, mga minamahal, na sa ating mahal na Panginoong Sus, mga minamahal, may tunay na pag-asa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, ito po sa mga minamahal na bisita, maging sa mga Facebook and YouTube viewers, ito po ay hindi galing sa aming mga sariling kaalaman, ni karunungan man, tinapos man, upang kami ay pagpalain na Panginoon ni makamtan ang mga ganitong himala buhat sa Panginoon. Ang sabi ng ating binasa sa Korinto, sapagkat kung gayon, lahat ng mangyayari, mga minamahal, mauwi lang ang ating pananampalataya sa tao, mga minamahal, maging sa kakayanan ng tao. Subalit dito, mga minamahal, wala kayong ibang mapakinggan, mga minamahal, patotoo, kundi mga kapatid na inayawan na
ng doktor, walang magawa ang medisina. Subalit nang sila'y lumapit sa Panginoon, hindi sila nagtiwala, mga minamahal, sa magagawa ng tao, hindi sa karunungan ng tao, mga minamahal, ni sa advancement, mga minamahal ng technology, kundi nang mapaglingkuran nila ang totoong Diyos, ang malapit sa unang dalangin ng ating Pastor Weldes Almeida, sila po'y pinagaling, pinagpala ng Panginoon. Amen? At ating po mga minamahal, tawagin isa-isa ang mga pinagpalang magbahagi ng kailangan pasalamat sa ating Panginoon. Pangunahan tayo ating pong beloved brother June Amaro, beloved sister Heidi Serafica, amen. Beloved brother Romeo Cachillar, beloved sister Corazon Soto, beloved brother Salvador Pukis, beloved sister Adela Dumantay, amen. Sina po mga minamahal ang mga pinagpala po mga minamahal na magbahagi ng kanilang patutuo sa tungkol sa kabutihan ng ating Panginoon. Amen. Kaya ang ating gawin mga minamahal, tayo po ay makinig ng mainam mga minamahal. Amen. At ini-encourage mga minamahal na ating po mga minamahal na talagang tandaan kung ano ang ginawa at naging sekreto ng mga kapatid nating ito ng mga patutuo upang sila po mga minamahal ay pagpalain at kung paano sila pinagpala at tinugon ng Panginoon sa kanilang dalangin. Amen. Kaya sa oras na mga minamahal, lahat muna na nagagalak sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay pinagpalang patutuo, pumalakpak sa ating Panginoon, ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po mga minamahal, ating pong beloved brother June Amaro, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating Panginoon, maghanda ating pong beloved sister Heidi Serafica. Gayon din po sa ating beloved adult choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Na Panginoon Praise the Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng lubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly said pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa inyo po mga minamahal ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at sa mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po. At sa mga bisita kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Bago po, hallelujah, ako magpahayag na aking buhay na patotoo, nais ko pong batiin ng taos-pusong pagbati ng happy blessed birthday po sa ating mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Praise the Lord. And ganon din po sa kanila pong beloved son, beloved sister, beloved brother, Willie James Comon Almeida. A blessed birthday po. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkakataon upang hallelujah, tumayo dito sa inyong harapan, hallelujah, upang ipasalamatan ko ang mga manghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, March 5 year 2020, nung ako'y dumating galing sa ibang bansa. At hindi nga nagtagal nun, mga minamahal, pag-uwi ko po dito sa Pangasinan, ilang araw lang nagkaroon na po ng lockdown, mga minamahal. At nandyan mga minamahal na nag-alala ako dahil June 5 mga minamahal ay supposed to be babalik ako sa ibang bansa mga minamahal. Ngunit lockdown nga mga minamahal, walang biyaya sa eroplano papuntang Riyadh mga minamahal. Kaya na-expire yung aking visa mga minamahal. At nalungkot po ako mga minamahal, ngunit sa kabilang dako, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung nandun po ako sa ibang bansa, grabe pong pinagpala po ako sa physical mga minamahal, na grabe pong taba ako po mga minamahal. Ngunit nagtaka po yung aking beloved wife at mga labuas na aking beloved wife nung dumating ako March 5 nung sinundo nila ako dyan sa airport mga minamahal, na parang pumayat na po ako mga minamahal. Kaya nung nag-lockdown, nandyan kami sa aming tahanan, napansin na aking beloved wife na malakas po akong kumain. Ngunit ang pinagtataka nila,
dahil mabilis po ang pagbagsak ng aking pisikal na pangatawan. Imagine mga minamahal, from 82 kilos mga minamahal ako, umabot na lang ako ng 62 kilos mga minamahal. Kaya nag-alala po yung aking beloved wife, ang sabi niya, ano bang nararamdaman mo? Sabi ko, normal lang naman yung aking pakiramdam. Sabi niya, hindi. Dahil kami ang nakakakita, grabe ang pagbagsak ng iyong pisikal na pangatawan, grabe ang pagpangayayat mo, malakas ka naman kumain. Kaya ang sabi niya, magpa-check up tayo. Ang sabi ko, ayaw ko pong magpa-confine sa ospital. Ang sabi niya, hindi ka magpa-confine, ang mahalaga na ma-check up ka para malaman kung anong nangyari dyan sa iyong pisikal na pangatawan. So pinaulakan ko mga minamahal, yung sabi na aking beloved wife, pumunta kami dyan sa ospital at nilaboratory yung aking, hallelujah, ihi at dugo, pasintabi po sa mga nagbe-break, mga minamahal. At natuklasan po, hallelujah, lumabas po doon sa laboratory na positive 300 na pala mga minamahal yung aking diabetes. Kaya kahit nagaano kalakas kong kumain, talagang isinasama ko lang yung aking, hallelujah, mga kinakain na yan sa aking dumi at pag-ihi, mga minamahal. Kaya sabi ng doktor, kailangan na i-confine ako. Sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil naglakad nga kami papunta dito sa ospital. Tapos i-confine mo ako. Sabi niya, hindi kuya dahil mataas na po yung inyong blood sugar. Nag-positive 300 na po. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. So sabi niya, magperma kayo ng waiver, baka anong mangyari sa inyo para hindi kami masisi. So pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal. At pagkatapos namin sa ospital, umuwi kami doon sa aming tahanan. Tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po yung ating beloved ordained preacher. Sinabi ko na yung nangyari sa akin doon sa ospital. Kaya ang advice sa akin ng ating beloved ordained preacher, mag-ayuno po kayo, beloved brother John, ng 5 days. Kaya sa isip ko mga minamahal, ngunit sa physical ko, talagang hindi ko po kayanin. Kaya one day lang yung aking naayuno mga minamahal. At tamang-tama, May 27, bali pang isang linggo na babalik ako doon sa ospital. Birthday ko yun mga minamahal. Panalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mahal Panginoon, kahit yun na lang ang gawin mong regalo sa akin, pagalingin mo ako sa aking karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, pagbalik ko po doon sa hospital, nag-general check-up, general laboratory ulit mga minamahal. Sa tulong at habag natin pinakamamahal pa ni Jesus, ano panalangin nating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, lumabas doon sa aking laboratory na naging normal na yung aking diabetes. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! At dahil lumabo na nga yung aking mata, mga minamahal, yung aking paningin, kaya dali-dali akong pinasukatan na aking beloved wife ng salamin para baka sakaling makabalik ako. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung salamin kong yan, hindi ko po laging nagagamit dahil ibinalik po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung linaw ng aking paningin. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Glory to Hallelujah. God! Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat sa aming paglakbay by land, mga minamahal, papuntang Mindanao, doon po sa dako ng Surigao City, na pinarating niya kaming maluwalhati doon, vice versa sa aming pagbalik dito, na kami po'y kanyang iniingatan, hallelujah, na maluwalhati mo kaming pinarating dito sa Amen. dako po ng San Carlos, dito po sa ating pastoral house. Kaya ako po ay labis nagpapasalamat magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal, sa ating dakila at kapuri-puring Diyos, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless sa pinagpalampatong yan, ating pong beloved brother June Amaro. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord sa mga ganoong uncontrollable situation, mga minamahal, nung panahon ng pandemic, mga minamahal. Talagang wala tayong ibang mga minamahal na maasahan. Walang ibang talagang makapagbibigay sa atin ng kumpletong proteksyon at pag-iingat, mga minamahal, ni maging kagalingan
walang iba kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal Jesus sa ministeryo. Ito mga minamahal, napatunayan natin, gaya ng inyong narinig mga minamahal, ating beloved kapatid po mga minamahal, talagang nariyan po mga minamahal, subalit bagamat sa ganon mga minamahal na hindi biro na karamdaman, mga minamahal na alam natin, ang ilan po mga minamahal talagang sila po ay pumanaw mga minamahal, subalit ang ating mga kapatid nanatili mga minamahal na tumiwala, amen, nagpatuloy na magpuri sa ating malapay sa unat dalangin, ating malapastor, natamo niya po mga minamahal ang kagalingan. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa oras itong mga minamahal, tayo po muna magkaisang tumayo mga minamahal, tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sagla, bigaya. Praise the Lord! Hallelujah! Pagkadamang-dama ko sa ating iaawit, nagbubunyi pati angin sa langit sa tuwa, sagla, bigaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya natumbasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla at masaya, mula na si Jesus ay makilala. La puso mo'y umiindag sa tuwa, sagla, ligaya. Mga awiting makalangit. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory! Glory to God! Hallelujah! Hindi kaya tumbasan, anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus makilala. Praise the Lord! Amen! Puri ng ating pinakamamalapay noon. Tayo po'y manatiling na katayong maminol sa mga nasa sa mga puri ang awitin. Iaalay ng kupunan ng kuwan para lamang sa ating pinakamamalapay na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir. Amen. Praise the Lord. Sa kupunan po ng beloved Adults Choir dito po sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, kami po ay taos-pusong bumabati ng happy blessed birthday po sa aming Evangelist Welly Estrada Almeida, at ganun din po sa kanilang beloved son, beloved Welly James Almeida. A blessed birthday po. Praise the Lord. God bless you more and more po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
matatagpuan. Mga dakilang nilalang, ngunit sa orin ng pamuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Kaya ako ay sinugo, hallelujah, upang mag-aral sa mundo at sa kanilang turuan ang buhay na walang hanggan. Maging sa hiling manangarap sa lamig ng hangin na ulan, at kahit sa tuwing na lumuluhan at patuloy ko siya susundin. Hallelujah. At ang iba'y tumalikod. Hallelujah. Patuloy akong maglilingkod. Hallelujah. Ang kay Jesus nabubuhay, pakinabang kumabang. At sa hirap ng huling araw, gagampanan ko ang tungkol. Hallelujah. At pagtingin ko sa ganitong gawain, marami ang maliligtas sa gawain ng banal na Diyos. Kay rabing hanap at pagsubok, ngunit di ako manghihina. Sa awit ko'y pupurihin siya, maging sa hiling manag-araw, sa lamig ng hangin at nagulan, at kahit sa tuwing na lumuluhan, ay patuloy ko siya susundin. Hallelujah. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Hallelujah. Ang kay Jesus nabubuhay. Hallelujah. Kinabang mamatay. Sa hiling manang-araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwing na lumuluhan, at patuloy ko siya susundin. At ang iba'y tumalikod,
Jesus nabubuhay. Pakinabang kung mamatay. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinagmamamalapay noon. God bless po sa ating beloved Agol Squad sa papuning awitin na yan. Amen. Sa oras itong mga minamahal, tayo po muling makapakinig na mabubuhay at pinagpalang patotoo. Atin pong pakinggan kung paano rin pinagpala ating pong beloved sister Heidi Serafica. Atin pong pakinggan. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Romeo Cachillar. Amen. Minsan na po nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Narito po ating pong beloved sister Heidi Serafica. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon. At sundan sila ating pong beloved brother Romeo Cachillar. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating mahal na pastor, Will Distrada Almeda. At ganon din po sa turot aral na di malilimutan ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanilang beloved children. Hallelujah. Praise the Lord. Pagbati rin po sa ating ordained preacher na narito, Kuya Buboy Ngir. Hallelujah. Sa kanyang beloved children. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mga preacher, sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, sa mapagpalang umaga po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagbati rin po sa ating sa ating beloved pastor na a blessed happy birthday po. Amen. At sa kanyang beloved son, Kuya Pogs Almeda. Hallelujah. Praise the Lord. Maligayang bati po sa inyo sa inyo po. Hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli po na binigyan ako ng pagkakataon para mahiyag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Taong 2007 po nang nakilala ko ang gawaing ito. Hallelujah. Subalit andyan mga minamahal na hindi rin po kami nagpatuloy mga minamahal. Andyan mga minamahal na nagkaroon po ako ng karamdaman 2011 po mga minamahal na lamig po sa katawan mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tinanggap ko po ang bautismo sa panghalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan mga minamahal na may konting kaginhawaan sa aking pisikal, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. That time po, nag-decide po kami ng aking beloved husband na mag-stay po sa pastoral house. Hallelujah. Within 1 week, mga minamahal, walang gamot na ginamit. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na muli po, hindi rin po kami nagpatuloy. Hallelujah. Andyan po yung bisyo ng aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah, na talagang taglay-taglay kanyang bisyo, mga minamahal. Pag uwian, mga minamahal, ay andyan na talagang lasing na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po siya, sa totoo, mga minamahal, nung kami po yung nagsasama, mga minamahal, mga minamahal, hindi po siya marunong tumayo sa sariling paa, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na talagang nanghihingi sa kanya, mga beloved ate, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na sa tuwing nanghihingi yan mga minamahal ay pinapagalitan siya kasi hindi siya marunong tumayo nga po sa kanyang sariling paa mga minamahal. Umaasa lamang po sa kanyang mga beloved loved ones mga minamahal. Sabi ko nga mga minamahal, magtrabaho ka, sabi kong ganun, hindi puro bisyo. Alam niyo po pag nagtatrabaho yan mga minamahal, parang hinahanapan niya yung pangbisyo niya mga minamahal. That time po, naghabilin po ako sa aking beloved husband na umuwi siya ng maaga mga minamahal kasi walang gatas yung aking mga anak mga minamahal. Subalit ang maaga niya po mga minamahal ay 3:00 ng umaga mga minamahal. Hallelujah. Andyan po grabing hirap mga minamahal. Hallelujah. Na andyan ang aking beloved anak mga minamahal na talagang umiiyak sa kanilang gutom mga minamahal. Hallelujah. Wala akong magawa mga minamahal kasi inaasahan ko lamang po ang aking beloved husband mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal. Nung bagong panganak ako sa aking pangatlong anak, mga minamahal, ang aking pinagatas, mga minamahal, na hindi dapat ipagatas, mga minamahal, ay Bear Brand lamang po. Hallelujah. Since birth hanggang sa 2 taon, mga minamahal, Bear Brand lang po, mga minamahal. Andyan yung kapayatan ng aking beloved anak, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinupuri ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa andyan, mga minamahal. Glory to God lamang po ang aking beloved anak na yan ay sobrang taba, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2019 po, nagkaroon po ako muli ng karamdaman, mga minamahal, na halos nagpahirap sa aking pisikal, mga minamahal. Hallelujah.
Andyan, mga minamahal, unang araw, akala ko sakit lang ng katawan, mga minamahal. Andyan po na talagang pinahilot ko po yan sa aking beloved husband, maging sa aking beloved anak, mga minamahal, hallelujah. Andyan po talaga na para maipsan lang po ang yung sakit, mga minamahal, hallelujah. Subalit andyan na unti-unti po akong pinapahina ng aking physical, mga minamahal. Makaraan ng isang linggo, mga minamahal, andyan na talagang nanlulupay-pay na po ang aking physical, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, dumating yung punto na pinapahiga na lamang po ako ng aking beloved husband, mga minamahal, maging sa pagtulog ko. Paggising, mga minamahal, binabangon ako, mga minamahal, inaalalayan sa may hagdanan, mga minamahal, hallelujah. Dumating yung time na hindi na rin po ako makaligo, hindi ni isang tabong tubig, mga minamahal, hindi ko maibuhos sa aking katawan, mga minamahal. Dumating yung gawain, mga minamahal, Sunday service, mga minamahal, pinapaliguan ako ng aking beloved anak, mga minamahal, hallelujah. Ni halos hindi ako makapagdamit ng mag-isa, mga minamahal, hallelujah. Na kung tawagin, mga minamahal, ay robot, hallelujah. Kung maglakad, mga minamahal, talagang dahan-dahan maglakad, mga minamahal, hallelujah. Andyan na kunting sagi lang sa aking katawan, mga minamahal, ay talagang napapaaray ako, mga minamahal, dahil sobrang sakit ng aking katawan, mga minamahal. Hallelujah, naglalak ang aking mga buto, mga minamahal. Ni halos ang aking dalawang kamay. Hindi ko kayang maitaas, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na dumating yung time na sabi ko sa mahal na Panginoon, kunin mo na lamang ako. Sabi ko gano'n, kung ganito lamang ang aking karamdaman. Sabi ko, hindi mo ako kayang pagalingin. Sabi ko gano'n, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, hindi ko dapat sabihin sa mahal na Panginoon yun dahil nag-aantay ako ng kagalingan. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nakakita ko ng yung himala sa church, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, bakit siya? Pinagaling mo na. Bakit ako hindi mo ako kayang pagalingin? Ano ba ang kulang? Sabi ko, ganun, mga minamahal. Hallelujah. Talagang sinusubok na mahal na Panginoon kung hanggang saan ang aking pananampalataya sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Dumating yung time, mga minamahal, na inusig ako ng aking beloved nanay. Sabi niya, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Hallelujah. Subalit ang sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, ang sabi ng aking beloved nanay, sabi niya, kung mamatay ka, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa dahil hindi ka kayang ipagamot. Hallelujah, hindi pa hintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yan, Nay. Sabi ko, hallelujah, sabi ko sa mahal na Panginoon, ipakita mo sa aking beloved nanay na totoo ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, makalipas ang isang taon, mga minamahal, andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal, na nag-aantay na lamang po ako ng kamatayan ko, mga minamahal. Hallelujah. Andyan na nagkukulay dilaw na po ang aking mga kuko, mga minamahal. Sabi ko, malapit na akong mamatay. Sabi ko sa aking beloved husband, maging ang aking beloved anak, sabi ko, magpatuloy kayo sa gawain, tumalok kayo lagi. Sabi ko, ganun. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking beloved husband sa tuwing nauuwi yan sa trabaho, mga minamahal, sabi niya, kailan ka kaya gagaling? Sabi niya, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Magantay na lamang tayo. Sabi ko, kung kailan ako pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan na naluluha ang aking beloved asawa, mga minamahal, hallelujah, dahil nakikita niya kung gaano ko naghihirap sa aking physical, mga minamahal, hallelujah. Humingi pa nga po yan ng backup prayer sa dako ng Cebu nung nandoon pa po ang aking beloved hipag, hallelujah. Andyan pa rin, hindi pa rin ako pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ni walang gamot ng aking iniinom, mga minamahal, nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, mamatay mabuhay, tanging sa iyo lamang, hallelujah. Walang hospital, hindi ako dadalhin sa hospital, tanging sa iyo lang ako titiwala, hallelujah. Pinanghawakan ko ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Isang taot kalahating buwan, andyan, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lamang ako. Tatayo ako sa iyong banal na pulpito, ihayag ang kabutihan mo, hallelujah.
Tunay nga po sa unang pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, tinugon ng ating kagalingan. Hallelujah! Praise the Hallelujah. Lord. Glory to God. Hallelujah. Pumasyal po kami sa aking bilabad nanay. Sabi ng aking bilabad nanay, anak, malakas ka na. Anong gamot ang iyong ginamot? Saan ka itinakbo? Saan hospital ka nagpagamot? Sabi niya sa akin, Nay, sabi ko, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Amen. That's right. Mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang kalugihan sa paglilingkod. Hallelujah. Tunay nga po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon inaakala ko, mga minamahal, sa lahat ng tumatayo dito para magpatotoo, mga minamahal. Sabi ko, binabayaran lamang sila para mahikayat ang mga kapatiran. Subalit nagkamali ako, mga minamahal. Isa pala akong tatawagin sa harapan niyo para ihayag ang kabutihan niyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Na dati-rati, mga minamahal, sa isang araw kung ano yung lulutuin ng aking beloved husband na pang-ulam, kakainin namin yung almusal hanggang tanghalian. Aabutin pa ng hapunan, mga minamahal, ganyan kahirap ang aming buhay. Subalit, mga minamahal, minsan nagsabi ako sa aking beloved husband, pwedeng saka ka na lang magbigay sa mahal na Panginoon. Sabi kong ganun. Kasi mga minamahal, kakarampot lamang po ang sahod ng aking beloved husband. Di kayang buhayin ng 4 na anak, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, hindi ako pinakinggan ng aking beloved husband. Nagpatuloy siya magbigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, hallelujah. Pinagpala kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinagkaloban kami ng negosyo sa dako ng Ordaneta, mga minamahal. Yung isang negosyo, ginawang 4 ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakasama Praise the ng aking Lord. mga beloved hipag. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, ang pagbibigay Jesusin ng pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa aking beloved ate, mga minamahal. Hallelujah. Na nawalan po ng malay yan, mga minamahal, sa dako ng Mangaldan, mga minamahal. Hallelujah. Nawalan po ng buhay yan, mga minamahal. Taong 2022, October, dadaos po ng Talipaw Peace Mission sa dako ng Antipolo, mga minamahal. Itinawag ng aking beloved anak. Sabi niya, Mama, ipaback up prayer mo si tita. Sabi niya ganun dahil gusto lang bangkay na po siya. Sabi niya ganun, mga minamahal. Hallelujah. So, humingi kami ng backup prayer sa ating nangangasiwa doon, mga minamahal, sa dako ng Mangaldan. Hallelujah. Andyan through cellphone, mga minamahal. Inilehan sa aking beloved ate, mga minamahal. Hallelujah. Na habang tinatanong ang aking beloved kapatid kung mag-i-stay o dadako, pupunta ng hospital, mga minamahal, subalit sagot ng aking beloved kapatid, kung talagang buhay ang Diyos niyon dito kami mag-stay. Alam niyo po, mga minamahal, ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang buhay ng aking ate, mga minamahal. Hallelujah. Yung number 1 na taga-usig sa aking buhay, mga minamahal, ang aking beloved nanay, andyan po na nadadalo na rin po siya, mga minamahal, maging ang aking tatay, mga minamahal, na baldado po yan, mga minamahal. Ni halos hindi makalakad, subalit nagsusumikap siyang dumalo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nang panalangin ko lamang po noon, sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko makasama ko ang aking loved one. Sabi kong ganun, ngunit andyan na talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lubos-lubos ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kagalingang pinagkaloob sa amin, mga minamahal, sa pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord.
Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At ang Diyos, mga minamahal, ay may magandang talagang plano sa ating buhay kapag ang tao lamang ay matutong, mga minamahal, na tumiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Gaya ng ating mga kapatid nagpatutuo nung una ay nawawalan siya ng tiwala sa kayang gawin ng mahal na Panginoon. Kung talaga bang ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay kayang magpagaling. Subalit talagang ang mahal na Panginoon may pinanong maganda sa buhay ng ating mahal kapatid, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon ay maging puro, mga minamahal, ang gaganyang pananampalataya at itiwala ang buo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Talagang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, na kung sa sino man na tao, mga minamahal, ay lumapit sa Diyos, subalit walang pagtiwala at pananampalataya, ay hindi nga ito magiging karapat-dapat sa ating pinakamamalapayan. At sa oras, mga minamahal, na tayo ay tumiwala ng buong puso, sumampalataya sa malapayang gawin ang pinapagawa ng malapayanoon, isang tiyak na bagay tulad ng ating mga kapatid, mga minamahal, na siya po ay pinagaling ng malapayanoon, kayang-kaya din tayo, mga minamahal, tugunin, pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po ang ating naman pong ibinibigay ang buong pagkatong sa ating pong beloved brother Romeo Cachillar. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maghanda po ating pong beloved sister Corazon Soto. Amen. At beloved children's choir, please prepare also. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Wednesday Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God. At ganun na rin po sa hindi malilimutan, turot aral na ating iniwan assistant, beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganun na rin po ang aking pagbati sa Almeida, buong Almeida family, at sa inyo rin po mga pastoral workers, sa inyo rin po mga kapatiran na kapiling natin ngayon. Ako po ay bumabati sa inyong lahat. At bago ako magsimula, mga minamahal, ako po ay nagpapabot ng bless, happy birthday sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. Praise the Lord. At ganun na rin po sa beloved minister Weldy James Pogs Almeida. Happy birthday po. Maraming salamat po, mahal na pastor, at ito na po ang bunga ng iyong pagsasakripisyo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako muling napili at may pahayag, pasalamatan at dakilain, sariwain ang ginawang kamangha-mangha ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2018 po, mga minamahal, hindi pa po nasisibang yung amang lingkod. Ngunit andyan na po ang kahabagan at pagliligtas, pag-iingat sa atin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, may share ko lang po sa hirap po ng aming buhay, mga minamahal. Ako po ay nakipagsapalaran, humanap po ng trabaho. Hallelujah, sa dako ng Maynila, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ngunit, hallelujah, ako po muna ay nanalangin may team sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kung ito ay kalooban mo, mahal na Panginoon, na pagpalain niyo ang mga lingkod na makaalis, Panginoon, ay loob mo po sana sa akin, mahal na Panginoon, para ako po ay makatulong sa aking pamilya. Ngunit mga minamahal, sa kahabagan po at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay nagdako ng Maynila. Tinawagan po ako ng aking employer, mga minamahal, na aking interview, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nasabi ko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, ito po sana yung, bigyan mo po sana ako ng magandang employer, mahal na Panginoon Jesus, na siya na po lahat na mag-provide lahat. Ngunit hindi ako binigo ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandun na po, sa madaling sabi, mga minamahal, ako po ay in-interview ng aming employer, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay
nagulat, mga minamahal, kasi nakita ko yung applicant, mga minamahal, ay sobrang dami po. 300 po kami, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. 150 po sa waiter at barista po at 150 po sa chef, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Glory to God lang po. Mga minamahal, nagumpisa na po ang interview, mga minamahal. Hallelujah, praise the sa 150 po, mga minamahal, ay 4 lang po kami na pinasa ng employer. Hallelujah, praise the Lord. Kasama po ang iyong lamang lingkod, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat, paggabay hanggang sa aking pagpunta ng pag-medical, mga minamahal. Wala pong bahid na anumang uri ng karamdaman. Sa glory to God lang po, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, nung kami na po ay sumakay po ng eroplano papuntang ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pag-iingat, ako po ay nakarating ng maluhati sa ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinugon niya ang aking panalangin sa Kanya. Bagamat ang iyong manglingkod, wala pa sa gawain na ito, mga minamahal. Ngunit kinakahabagan naman ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nabinigyan po ako ng magandang employer, mga minamahal. Nandiyan po, libre po ang bahay, pagkain, transportation, mga minamahal, hanggang medical po, lahat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan po, mga minamahal, na patuloy. Nandyan na po, mga minamahal, na ako po'y nag-start, mga minamahal, sa aming trabaho, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal, mga 2 years, hallelujah, hallelujah, na nandyan po ang iyong mga lingkod na napahiwalay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po ako napagbabasa ng banal na Word of God, hallelujah, na nandyan na po, na napapasama na po sa mga sanlibutang gawain, pag-iinom, pagmumura, mga minamahal, paninigarilyo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, na one time, mga minamahal, at ako ay dumating ang paalala sa iyong amang lingkod, mga minamahal, na dumating po yung COVID-19 na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hindi po exempted ang iyong amang lingkod, ako po ay natamaan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay may sintomas ng virus na COVID-19, mga minamahal. Nandiyan po ang pagdurugo ng aking ilong. Walang sapat na hininga, mga minamahal, panglasa, pangamoy. Hallelujah, praise the Lord. Yan po ang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung tumawag na po ang doktor na sabi niya ay positive po ako, nung nagpa-check up ako, positive po ako, tumawag na po ang DOH sa akin para dalhin na po ako sa facilities, evacuation, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bago ako pumunta doon, mga minamahal, ako po ay nanalangin. Hallelujah. Ng mga intim na tumingi po ng hallelujah, praise the Lord, ng patawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan na rin po ang aking beloved wife na siya po ay nauna nang nasave dito sa gawain na ito, mga minamahal, na hallelujah, praise the Lord, nananalangin din, patuloy nananalangin at humingi ng backup prayer, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, mga minamahal, nung ako po ay pumunta na po, mga minamahal, sa evacuation center, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord, hallelujah. Sa unang swab test ko po, mga minamahal, unang araw ko po doon, sinwab-test na po ako agad, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Sa unang swab test ko, mga minamahal, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dumating po ang result, mga minamahal, ay dyan po, mga minamahal, negative na po ang aking result. Praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Nung pangalawa po, ikatlo po, mga minamahal, na araw, mga minamahal, nandyan po muli, ako'y nanalangin kasi yan na po muli ang swab test, mga minamahal. At yan po, nagtigpuli ng swab test, mga minamahal, na po, kahabagan lang po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na mayroong isang propeta na lumuluhod, na nanalangin
patuloy na nanalangin, ako po ay naabot ng kanyang panalangin, mga minamahal. Ang swabtis ko, mga minamahal, lubusan na pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hanggang sa nakauwi po ako, mga minamahal. 4 na araw lang po ako sa evacuation, mga minamahal. Nagtakang-taka na po yung mga kasama ko, mga minamahal, kasi 15 days, 10 days na sila nandun. Patuloy sila nandun, nakikibaka sa karamdaman na yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang iyong amang lingkod, kinumagahan, nung pag-uwi ko, mga minamahal, tinawagan na ako ng aking head chef, mga minamahal, na pumasok na daw ako. Sabi ko, mahina pa yung aking physical pangangatawan. Ngunit nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible. Sa tao, imposible. Ngunit sa Panginoon, walang imposible. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw na yon, ako'y pumasok na, nadala-dala, galak na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po ang aking kalakasan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa gabi, mga minamahal, nandiyan po na nagpanaginip sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na nandiyan po, nagbukas ang langit, nagliliwanag, mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah. Nakasama po si Saulo, mga minamahal. Nagbukas ang langit, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nanalangin. Pagising ko, ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kung kalooban mo, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ko ng isang iglesia na aking doon kita paglilingkuran. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ipinagkaloob niya 1 taon. Ako po ay, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagdesisyon po na umuwi ng ating bansa, mga minamahal. At andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang ako po ay nakarating dito. Hallelujah, praise the Lord. At pagdating ko po dito sa Pilipinas, mga minamahal, nandiyan po na 3 months po, mga minamahal, na pagdating ko dito, 3 months, mga minamahal, nauna ko po yung, kasi mayroon po akong naipon, mga minamahal, na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay nilagay ko sa negosyo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ngunit yun, sa 3 months na yun, mga minamahal, nakalimutan ko ang mahal na Panginoon. Hindi na ako nanalangin, mga minamahal. Nandyan pumuli ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po muli ang aking, nilagnat po ako, mga minamahal, ngunit ang mga sintomas na yan, parang bumalik yung aking sakit na COVID-19, mga minamahal. Nandyan po lahat, nawala ulit ang aking pangamoy, panglasa, pati yung aking hirap po ako sa panghinga. Nandyan po ang matindig lagnat, mga minamahal. Ngunit minsan nakita ko ang aking beloved wife na siya po ay nagpupuri at nanalangin na mataimtim sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko nung natapos siya, beloved, sa aking beloved wife, na sabi ko, dalhin mo ko sa pinakamalapit na gawain mo diyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ako ay magpapabautismo kung mapapagaling ako ng Diyos diyan, sabi ko. Kaya sabi niya, sige, bukas pupunta tayo kasi gawain. Sunday ata yun, kaya kinabugasa, Sunday. Kaya dumako kami dito sa San Carlos, mga minamahal. Hinanap po namin dito sa Mamarlao, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, nung natagpuan po namin dyan pa lang ako sa gate, mga minamahal. Naramdaman ko na may pumasok na malamig sa akin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ka, Diyos na buhay. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat. Pagpasok ko dito, mga minamahal, na nag-umpisa na po, mga minamahal, na may joyful solemn song, mga minamahal. Sabi ko, kakaiba yung ginagawa nila dito sa dami kong sekta na napuntahan. Sabi ko, kakaiba. Kaya nung pagpasok ko pa lang dito, mga minamahal, nandyan, umiyak na ako sa upuan ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, salamat at ako po ay napadako dito sa iyong tunay na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, nung patuloy ako na nakikinig ng solemn song, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, na patuloy. Naradama ko ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
hanggang matapos po lahat mga minamahal nung ako po ay na tumanggap ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pag-ahon ko mga minamahal, nawala ang aking karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, glory to God. Purihin ka, mahal na Panginoon. Totoong Diyos ay buhay dito sa Jesus Amen. Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Dati-dati, mga minamahal, nakikinig lang ako sa patotoo dito, mga minamahal. Akala ko hindi yan totoo. Ngayon, nandito na yung amang lingkod sa harapan na nagpapatunay. Praise the Ang Lord. Diyos dito ay buhay. Hallelujah! Praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na mga nagpapatutunayan, paglilihan sa mga minamahal. Hallelujah. Nasubukan ko po sa aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah. Na nandyan po, mga minamahal, ay yan po ay hindi po siya makatayo, mga minamahal. Nandyan po ang may paalala sa kanyang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Na siya po ay na tumawag sa akin kasi nasa store po siya sa Bayangbang, mga minamahal, na hindi po siya makalakad, mga minamahal. At sinabi ng aking beloved hipag, sister, mga minamahal, na nasa ospital daw nga siya, mga minamahal, kasi hindi siya makalakad, mga minamahal, gawa nung nagpa-check up. Tapos nagpa-check up po siya, mga minamahal, kaya ako'y pumunta ng Bayangbang. Hallelujah, praise the Lord. At sabi ng doktor, mga minamahal, sa kanya, na wala naman daw siyang UTI, possible po ay bato po sa abdo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya yan dyan po, mga minamahal. Nung pagpunta po niya sa store, pumunta na doon sa store, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po ang daming resita, mga minamahal. Pinapabalik po siya ng doktor within 6 days kasi o-obserban daw po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang mga aming mga beloved kapatid na nandyan po, mga kasamahan doon, sari-saring opinion na mga gamot na pinagsasabi nila, mga minamahal. Ngunit sabi ko sa aking beloved wife, wag mong bibilihin yung mga gamot na yan kasi yan ang magpapahirap sa iyo. Kaya sabi ko, tayo mananampalataya, tayo Kristiyano, anak ng Diyos. Kaya sabi ko, pag-uwi po namin sa aming bahay, mga minamahal, sabi ko, ang karamdaman ay bunga ng kasalanan. Kaya sabi ko, baka may kasalanan ka, magpuri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Humingi ka tayo ng tawad sa Kanya. Kaya yun ang ginawa namin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya kami nagpuri, mga minamahal. Hallelujah, sa kahabagan ng mga mahal na Panginoon Jesus at sa unang panalangin na ating propeta ng Diyos, na ating mahal na Pastor Wisdad Almeida. Hallelujah, sa 6 na araw na yon na sinabi ng doktor, mga minamahal, walang gamot, mga minamahal. Amen, Pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun na rin po ang aking hallelujah, praise the Lord, beloved pamangkin, mga minamahal, na nandyan po, nagbakasyon sa aking bahay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na siya po ay mataas ang lagnat. Ang kanyang ina po ay hindi po naniniwala sa ganito. Puro gamot po ang kanyang pinapainom, mga minamahal. Subalit ang iyong amang lingkod, nandun po, nagpapasting po ako, mga minamahal, sa aking kwarto, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang aking beloved wife, nanampalataya, naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kinuha niya yung aking beloved pamangkin, mga minamahal. Pinasok niya sa aking kwarto, mga minamahal, na nandyan po, nanalangin kami, nilihans po namin yung bata, mga minamahal, na iyak ng iyak, umagat gabi, mga minamahal. Subalit nung nilihans namin sa unat dalangin na Pastor Wisdad Almeida, hallelujah, praise the Lord. Yung araw na yun, mga minamahal, pinagaling mismo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Thank you so much. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, bagamat wala na pong oras. Hallelujah, maraming patotoo na ginawa na ng mahal na Panginoon Jesus sa akin kahit wala pa ako 1 taon, mga minamahal. Ngunit ang himala ng mahal Panginoon Jesus ay lubusan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila, pagsamba, pagparanangal sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless pinagpalang po tayo pong beloved brother Romeo Cachillar. Tayo po minsan ang umawi, mga minamahal. Magpuri tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ay nakadakila mo, inibig
katulad ko? Ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang maigaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang maigaganti ko? Ano ang maigaganti ko? Ano ang... Praise the Lord! Amen! Puri natin malapay noon. Ating po samahan mga pinagpalang mga awit para sa pupuring awitin ni Alay sa ating pinakamalapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord, the highest praise. Glory and honor belongs to our dearest Jesus. We, the Beloved Children's Choir, would like to greet our beloved and honorable Pastor Wildy E. Almeda and to our beloved Minister Wildy James Almeda Jr. a happy birthday po. Sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing, yeah. Oh, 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 yeah. There is a place we can seek His face, change in His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising and people crying out. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, taking my cage. There's freedom in Jesus, power to sing. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Shout out His name. I wanna sing a new song,
answer. All my fears I'm laying down at your feet. I will trust in your grace, God cannot be hurt. Walked on the fire, I cannot be burned. All my thoughts have lost their sound to your voice. You are who you are, God of the impossible, God of the impossible, God of the impossible. You are who you are, God of the impossible, God of the impossible, God of the impossible. You are who you are, God of the impossible. Lord, I come with a willing hands. Use my life to fulfill your plan. All I have, I give to you and offering. Lord, who you say, all my years I'm laying down at your feet. I will trust in your grace, God cannot be hurt. Walk through the fire and did not be burned. All I've done has lost their sound to your voice. You are who you are, God of the impossible, the God of the impossible, God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible. Lord, I come, use my life to fulfill your plan. All I have, I give to you and you are who you are, God of the impossible.
Amen. Praise the Lord. Puri mo ating isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. God bless you po, mga minamahal, sa ating beloved Children's Choir, mga minamahal. Hallelujah. Muli, mga minamahal. Hallelujah. Bagong lahat, mga minamahal, ko muna napapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang malapastor. Wilder Sada Almeida, ganoon po sa mga turo at aral, mga minamahal, ang iniwan po ng ating Assistant Pastor Lenas Almeida at kanila pong mga beloved children, mo minamahal sa inyo pong lahat, mo minamahal, bago naman datihan sa kapang mawit, mong tug, mo minamahal sa ating mga beloved elder, mo minamahal, hallelujah, magindi po sa ating beloved Otin Preacher, Kuya Boboy Nair, mo minamahal, hallelujah, at ako rin po ay bumabati, mo minamahal ng happy, blessed birthday po, mo minamahal sa ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ganoon po sa kanila pong beloved son, Wilder James Pogs Almeida, mga minamahal, hallelujah, ng happy birthday po, mo minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, manatili po tayo, mga minamahal, sa ating pakikinig, mga minamahal, na mga buhay na po totoo, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, dito po, mga minamahal, lumalago, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, akin na pong tinatawagan sa ating beloved Sister Corazon Soto, mga minamahal, at maganda po ang susunod, mga minamahal, sa ating mga awit, mga minamahal, sa ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise Dobling the Lord. paggalang Hallelujah. po sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At sa lahat po ng Almeida family, sa ating mga minamahal na elders, sa ating po mga manggagawa, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako rin po ay bumabati rin po ng happy birthday po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida po, at sa kanilang beloved son na si Minister Wildy A. Almeida po ng happy birthday po. God bless po sa inyo. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin pa Jesus na nabigyan na naman po ng pagkakataon upang pasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, ginamit ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Noon po siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po nasira na po ang kanyang kidney kung saan nakakaranas po siya ng pagmamanas po ng buong katawan. Andyan din po na nawala na rin po ng paningin po ang aking mahal na asawa. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minabahal na madalas po sa hospital ang aking mahal na asawa at andyan din po napakaraming gamot po na iniinom sa araw-araw po ang aking mahal na asawa po na ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit po, isang kapatiran po ang nagyaya po sa amin po mga minamahal na kami po ay siran po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na sumama agad kami sa kapatiran na ito po mga minamahal. Araw po ng Wednesday po noon mga minamahal. Sa unang dalo lamang po namin dito sa ating banal na gawain po mga minamahal. Andyan po na tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na siya po ay pinalakas uli po mga minamahal at nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay na ito po ay labis-labis po pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Bagamat andyan po na kinuha na po ang aking mahal na asawa ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hindi po hadlang po sa akin po na hindi po ako magpatuloy o maglingkod po dito sa ating banal na gawain. Dahil po mga minamahal, dito ko pa nasaksihan po ang mga himala po ng ating dakilang Diyos na ito rin po ay nangyari po sa aking buhay po mga minamahal, na dati-dati rin po mga minamahal, andyan po na magulo ang aming buhay noon mga minamahal. Subalit sa patuloy po sa paglilingkod po sa ating banal na gawain, andyan po ang tulong at habag ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord.
kami rin po mga minamahal ay pinagkalooban po ng kapayapaan po sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal. I-share ko lamang po sa inyo ang mga kabutihan ng ating dakilang Diyos mga minamahal na ginawa po sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-dati rin po mga minamahal, noong panahon po ng pandemic po mga minamahal, ako rin po ay nakaranas po ng sakit po na COVID-19 po mga minamahal. Lahat po ng sintomas po ng COVID po ay nasa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na nawalan rin po ako ng panlasa, pangamoy. Andyan po na pabalik-balik po na mataas po ang aking lagnat. Andyan din po na talagang napakahirap po pong huminga noon dahil po sobra pong sipon ko po, ang plema po sobra po. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po ang aking ubo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang napakasakit po ang aking pisikal na pangangatawan po mga minamahal. Subalit, andyan po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal. Napakabuti niya po mga minamahal dahil po andyan po mga minamahal na dati-dati po ako lamang po mag-isa sa aming bahay. Subalit, andyan po ang aking mahal na anak po na siya po ay dumating po mga minamahal dahil po nga po sa pandemic. Andyan po, nag-work at home po siya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po mga minamahal, nung siya po ay pumunta po ng palengke po mga minamahal, andyan po na mayroon po siyang dala po na dyan po sa TV po mga minamahal upang ako po ay makapanood po ng mga live webcast po mga minamahal po sa TV po mga minamahal. At siya rin po ang nag-operate din po noon mga minamahal dahil po nandyan po na nakahiga lamang po ako mga minamahal. Ang sabi niya po sa akin ay, anong gusto niyong panoorin? Sabi po sa akin po mga minamahal. Ang sabi ko, ilagay mo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi ko po sa kanya, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na sinabi ko po sa live webcast po ng main church po mga minamahal, Central Church po. Yun po ang kanyang doon po niya nilagay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang naumpisan ko po ang banal na gawain doon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako lamang po ay nakahiga po mga minamahal. Subalit, hallelujah, praise the Lord. Sa mamamagitan lamang po ng pagpupuri po mga minamahal. Hallelujah. Umpisa lamang po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa madaling salita po, napatapos ko yung banal na gawain na yun mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talagang ako po ay nakaramdam po ng presensya ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang hindi ko mapigilan po ang patak ng aking luha. Hallelujah. Hallelujah. Andyan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord na sa aking panonood po mga minamahal. Andyan po na nakakadama po ako ng presensya ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na kumilos ang ating dakilang Diyos sa aking buhay po mga minamahal dahil po nagkaroon po ng kalakasan po ang aking katawan. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po mga minamahal. Hallelujah. Pinagpala din po ako sa araw na yun dahil po nakapanood din po ang aking mahal na anak na ito po hindi nanonood po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil day off niya po sa araw na yun mga minamahal. Kaming dalawa po ang nanood po mga minamahal. Andyan po nasabi sa akin, hindi na kayo iinom ng gamot na. Sabi niya, hindi talaga ako umiinom ng gamot. Ako po umaasa lamang sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Siya ang magpapagaling sa akin. Sabi ko po sa kanya mga minamahal dahil talagang iba na po ang aking pusis noon mga minamahal. Nawawalan na po ako ng pusis. Hirap po ako sa paghinga ko po mga minamahal at hindi po ako makakain. Hallelujah, praise the Lord. Subalit talagang ang Diyos natin sinasamba po ay buhay. Buhay na Diyos po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po sa aking sarili lamang po ako po ay nananalangin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal ng kabutihan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Sa unat dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will D. Estrada po, mga minamahal, ang aking sakit na yun, hindi po ako nakainom ng gamot po mga minamahal. Sa tulong at sabag ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sandali lang po mga
minamahal, hindi na po umabot ng 1 linggo. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. May sharing ko rin po ang mga minamahal, ang makabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah. Noon din po mga minamahal na ang aking mahal na manugang po ay nag-decide po na ang dalawang anak niya po mga minamahal ay dalhin doon sa kanila po mga minamahal upang alagaan po sa aking balai po mga minamahal. Sabi po sa akin dahil para maka-overnight kayo at makapagpahinga rin kayo, sabi po sa akin po mga minamahal. Subalit sa kanilang pananitili doon po mga minamahal, hallelujah, andyan po na talagang hindi po nawawala ng sakit po yung maliit na bata po mga minamahal, kung saan po nila dinadala po mga minamahal sa doktor, sa mga albularyo, dahil po maya-maya po mga minamahal, 1 buwan makalipas, hindi po andyan na rin po ang kanyang sakit po mga minamahal. Madalas po siyang sipunin at ubo, lagnat. At andyan po na talagang, ang sabi po sa akin, mayroon din po siyang asthma daw po mga minamahal. At andyan po na nag-decide po na ibinalik po sa akin na ako po ay mag-alaga po mga minamahal sa mga apo ko po na yan po mga minamahal. At nagmula nung dumating na rin po sila mga minamahal, hindi na rin po ako naka-overnight. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, nung nasa akin na yung bata po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sinabihan po ako ng aking mahal na manugang na ang bata po mga minamahal ay maraming sakit daw po na nakita sa kanya. Hallelujah. Sabi niya pag siya po inubo at sinipon, may lagnat. Sabi niya, sabi po sa akin, pag-ingatan niyo dahil po itinataas na yung balikat niya at andyan na talagang lumulubog daw po yung kanyang tiyan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal na ang aking apo po mga minamahal, na sabi niya po sa akin, hilutin niyo yung tiyan niya, Nay, dahil may nakitaan po na bukol sa kanyang tiyan. Sabi po sa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nakita ko rin po dito sa may gitna po ng tiyan, nung hinipo ko po mga minamahal, na hinilot ko po mga minamahal. Mayroon po akong nakapapo parang hulin po na bukol po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Napakaraming sakit po yung bata po mga minamahal. Sinabihan po siya na ang dami ding bulatip rin po sa katawan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan po na sabi niya po sa akin, dahil tagulan po noon, sabi niya po, hindi ko po mapainom na ng gamot dahil tag-ulan, bawal ang magpainom ng gamot sa bulati. Sabi niya po sa akin dahil po magtatrabaho na po siya, inayaw na yung bata po sa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa madalit salita po mga minamahal, hallelujah, praise. Hindi ko po namalayan po mga minamahal. Ilang hilot ko po lamang doon sa tiyan niya po mga minamahal. Hallelujah, ng langis po mga minamahal. Hallelujah, nung una nakakapako pa yung mga minamahal. Subalit, nakalimutan ko na rin pong hilutin yung mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po sa ngayon po mga minamahal, wala na po akong makapambukol po mga minamahal sa kanyang tiyan. Ito po'y tinunaw na po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal, nung dumating po sila dyan, napakaraming gamot po. Kung iisa-isayin ko po yung gamot na yun, napakarami talaga po mga minamahal, nakabuti po. Subalit, pag sa akin po yung bata talaga, hindi po umiinom ng gamot yan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakadakila ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Siya lamang po ang gumagabay at pumapanubay po sa atin. Bagaman nagkukulang din po tayo mga minamahal, subalit, napakabuti ng ating pong dakilang Diyos dahil po tinapon ko na yung mga gamot na yun mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan din po mga minamahal, yung sinabihan po na maraming pong bulati mga minamahal, pakisintabi po sa kumakain po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, dahil hindi ko na rin po ito pinainom ng gamot po sa
Diyan po sa purga po mga minamahal, subalit napakabuti lang ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, yung palati sa kanyang tiyan po, hallelujah. Ito po isa-isa pong nilalabas po ng bata, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Sa lahat-lahat po ng mapagpapala po na ipinagkakalob niya, kagalingan po ng mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pagdadakil pasasalamat tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Praise the Lord. Lahat magsabi yung praise the Lord. Lahat magsabi yung praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos mo, minamahal. Palakpakan po na natin, minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay mo, minamahal. God bless you po sa ating beloved sister Corazon Soto mo sa buhay na patotoo. Pasasalamat, minamahal, na pasalamatan sa ating dakilang Diyos. Tunay nga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Hallelujah. Para po sa kapakanan ng lahat, mga sa mga baguhan, mga minamahal. Ang gamot po, mga minamahal, ay hindi po pinagbabawal, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang turo ng ating ginagala, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, magtiwala ka sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sumampalataya ka ng ating Diyos na nakilala, maminamahal sa ministeryong ito, maminamahal siya ang ating dakilang manggagabot, maminamahal sa iyong kahilingan, hallelujah, sa pamagitan lamang ng iyong pagsisisi, maminamahal, hallelujah, sa lahat ng mga pagkukulang, maminamahal, yung kahilingan mo, maminamahal, yung karamdaman mo, maminamahal, pagagalingin yan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin mo, maminamahal, ang ating dakilang Diyos, maminamahal, at sa hindi na po magtatagal, tayo na po tumayo, maminamahal, samahan na po natin ang ating mga awit, maminamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Youth Choir and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umay ng mga makalangit na awitin, sa ngalan rin po ng lahat ng bumubuo ng beloved Youth and Singles Choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati sa atin pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa atin rin pong beloved Minister Wildy James Almeida Jr. ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Truly I've been through the storm and rain. I know everything about heartache and pain, but God carried me through it all. Without His protection I should have gone. I've been through without a dime to my name, but all my bills got paid when I called on Jesus' name. You can tell me that God isn't real, 'cause I've got the victory and that's why I'm still here. I'm not worried about material things I don't have. I just rest 'cause I'm sure in my Savior's cares. 'Cause I know my blessing is on the way. I can see it right now, but I stand by faith. I've fought many battles in His name. I've held up the last stands of every proclaim that Jesus is the truth and the light. Believe me when I say He will make it all right.
righteous, holy Lord, and offer to Him worldly things. I do not need in hope His plea. For He wants me to keep a heart that's truly His, and offer Him of highest price, a servant whom the Lord can use. Whatever's mine He's given me. It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, it is my desire. Whatever He may need from me, I'll pay the cost, gain or love. Magalay na walang saysay, at umasang siya'y malulugod. Pagkat ang nais niya, ang buhay ko'y kanya. Taos pusong iaalay, upang ako'y gamitin niya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka mong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na kami na mahal. Kahit ano ang ibig mo, manyanib man handa ko. Ihahandog sa'yo ang lahat sa akin. Ang natatanging alay ay ang buhay ko. At kung ito'y gamitin mo,
Hallelujah, hallelujah. Sama-sama natin gawin ang pagkakaibigan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, puri mo ating dakilang Diyos na buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, God bless you po. Mga minamahal sa ating mga awit, mga minamahal na inalay mga awitin para po sa ating dakilang Diyos bilang papuri, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Muli, mga minamahal, tayo po magpapatuloy na mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved Brother Salvador Pokis, mga minamahal, hallelujah. At maganda na po, mga minamahal, ang ating selected choir, mga minamahal sa ating beloved singers and mimers. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hakin ang biyang kaloob sa mga sa ating beloved Brother Salvador Pokis. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati, pagluluhati, ang tadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at sa di malilimutan turo aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. At ako din po ibabati ng happy birthday sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Happy birthday po. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na tunay po, mga inaman. Ako po, mga inaman, sa aking pagtrabaho diyan po, mga inaman. Ako po ay naabutan ng ulan po, mga inaman, sa daan po, mga tunay po, diyan po ako ay nagkaroon ng trangkaso po, mga inaman. Sumakit ang aking katawan, mga inaman. Tunay po, mga inaman, aking ginawa lang po, mga inaman. Ako po ay nagpuri, nalangin sa ating pinakamahal at nagsisi sa aking nagawang pagkukulang. Tunay po, mga inamahal, ang karamdaman kong trangkaso po, mga inamahal. Ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal. At ako nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Sa aking anak po, ng March 17 po, mga inamahal. Tunay po, siya po pinag-ingatan sapagkat andyan po hindi po andyan po sa kanyang pag-anak, mga inamahal. Tunay po, sa tricycle po ng anak na po, ang aking anak po, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, hallelujah. Sa hospital po, sabi ng hallelujah, doktor, mga inamahal, may karamdaman ang aking apo na pneumonia po, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, ako po'y pumunta dito sa gawain, mga inamahal, baka pray po, mga inamahal, po, mga inamahal, hallelujah. Hallelujah, tunay po, mga inamahal, hallelujah. Sa unang panalangin ng ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at kabalikat ang mga gagawa, tunay po, mga inamahal, ang aking apo, mga inamahal, tunay po, hallelujah, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Andyan din po, mga inamahal, aking pinasalamatan din, ang aking apo din po, mga inamahal, tunay po, nasipa ng baka po, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, tumasik po ang aking apo, mga inamahal, bagamat siya po, 4 na taong punggulang po, mga inamahal. Ako'y nagpapasalamat dahil nakakilala kami sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah.
At aking pinasalamatin, aking mahal asawa po, Panginoon, tunay po. Andiyan din siya, may karamdaman ng anemic po, Panginoon, tunay po. Siya po pagka siya napuyat, Panginoon, tunay po pananghihilo po, Panginoon. Ungit, ako aking nadala dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po, Panginoon, tunay po, Panginoon, mahal. Aking asawa po, Panginoon, mahal. Tunay tumanggaw sa bautismo ng tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, kanyang karamdamang anemic po, Panginoon, mahal. Tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal po. Hallelujah. Andiyan din po, Panginoon, mahal, sa aking bisyo din pa. Hallelujah. Nung wala pa ako sa gawain dito, Panginoon, andiyan din ang karamdamang panakit na mata, pasma, palakit ng dibdib po, Panginoon. Tunay po, Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Sa akin napakinggan ang gawain ng programa ng Jesus Miracle Crusade sa programa ng Jesus sa radyo po, Panginoon. Tunay po aking pinakinggan mula sa umpisa hanggang sa patapos, Panginoon, mahal. Andiyan sa hallelujah. Sabi ng ating minamahal na manggagawa sa radyo, huwag lamang kayong makontento makinig ng ating radyo. Ako po dumalo dito, mga November 8, 1998 po, Panginoon, mahal. Tunay po, ako pinagpaubutismo tubig sa pangalan natin pinakamalapis, hallelujah. Ang aking karamdaman na panakin na dibdib, tunay po, pinagaling ng ating pinakamalapis, hallelujah. Andiyan din po mga aking mga bisyo din po, mga inamahal, pagtataya ng waiting, pag-inom ng alak, pagsugal po, mga inamahal. Tunay po, ang lahat ng aking mga bisyo, ito'y nalis ng ating pinakamalapis, Diyos. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin mo naman ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Salvador Pugis. Maminamahal sa pagpapasalamat. Maminamahal tunay. Maminamahal napakabuti ang ating dakilang Diyos. Maminamahal. Hallelujah. Taglay po nila. Maminamahal ang bisyo ng isang kalalakihan. Maminamahal. Hallelujah. Subalit maminamahal nang sila pinagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay sa unat pagluhod. Panalangin ng ating ginagalang mga pastor Will Rosada Almeida. Maminamahal yung kanilang bisyo. Maminamahal. Iyan po'y inalis ng ating dakilang Diyos. Maminamahal. Magiging po sa mga kanilang mga karamdaman. Maminamahal. Sabi nga maminamahal nung tayo na bautismuhan sa hallelujah sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Nung tayo inahon, mga minamahal, lalakip na ang mga tanda sa atin, mga minamahal. Hallelujah, magkakaroon po tayo ng kapangyarihan. Ipapatong mo yung kamay sa may sakit at ang sakit ay gagaling. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, habang pumaparito po, mga minamahal, ang ating selected choir, mga minamahal. Tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life is all. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. Yes, hallelujah. King of Kings is He, the Lord supreme, throughout eternity. The way I am, the way, the truth, the life is born. Let's talk about Jesus more and more. And our best and we go to the end, cause Jesus take control of my life. In our best and we go to the end, cause He promised me to give me your life. In our best, cause He walks with me and never He'll ever go. And it's so happen to us, our you brother. Our best, our best, our best. Hallelujah, our best. And we go to the end, cause Jesus take control of my life. In our best, and we go to the end, cause He promised me to give away your life. In our best, cause He walks with me, and never He'll ever go. And it will happen to us, our sisters. Our best, our best, our best. Kasi Jesus ay darating na. Yes, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di maparusahan doon sa malaking hukuman. At Jesus ay
darating na. Yes, Lord, wagat pati at nakalaban. Kasalanan na ihatsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila'y di maparusahan doon sa malaking hukuman. Yes, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Neri San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved, selected choirs and singer and mimers. Palakpakan po na natin ang Amen. ating Praise the dakilang Lord Diyos. po. Magandang hapon po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan, mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah! Kami man din po bumubuo ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Lahat ng beloved workers, beloved elders, beloved choir members, and instrumentalists ay taus-pusong bumabati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa kaisa-isa niyang anak na lalaki, ang ating beloved Minister Wildy James Pogs Almeda Jr. ng isang happy birthday. Amen. Mga minamahal, nagpupurit, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil bagamat ang bawat isa man po sa atin ay hindi karapat-dapat, ngunit dahil po sa panalangin ng ating minamahal at iginagalang na pastor, magbasa hanggang sa mga oras na to, naririto po tayong lahat. Amen. Amen po. Galak na galak at another year ang ibinigay ng mahal na Panginoon sa ating minamahal na pastor. Mga minamahal, kung iisipin natin, 89 years, hindi biro. Dahil sa panahon ngayon, mga minamahal, napakagulo ng mundo. Yung mga normal na tao, hindi na aabot ng ganitong edad. Ngunit dahil ang Jesus Miracle Crusade ay totoong gawain ng mahal na Panginoon, ang ating mahal na pastor ay ang tunay na propeta. Ngayong huling panahon na ito, talagang pinapasalamatan natin sa mahal na Panginoon ang panibagong buhay at sa lahat ng mga turo na ituro niya po sa ating lahat. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin lang natin, yung normal na tao walang gugustuhing umakyat doon sa Talipaw, Hulusulo. Ngunit dahil sa pagmamahal ng ating mahal na pastor sa mga kaluluwa, umakyat ang ating beloved and honorable pastor na hanggang ngayon talagang patutuo po ng Jesus Miracle Crusade na yung himala na yan, yung 21 sifadan hostages na yan, pinalaya sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya bilang pasasalamat, bilang pagbubugay sa buhay ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Minister Wildy James Pogs Almeda Jr., talagang nais po naming alayan ng mga papuring awitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen.
troubled me. Many are they that rise up against me. Many there be which say, "Oh, my soul, there is no help in living Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. I cried unto the Lord with my voice, and He heard me out of His holy hill. I laid me down and slept and awake, for the Lord sustained, for He sustained me. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Of my head. For Thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. For Thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. For Thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. For Thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. For Thou, O Lord, art a shield
puri po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin. Maminamal ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved selected choir and members. Mga minamahal, puri ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, halil sa mga papuring awitin. Mga minamahal, halil sa special number na inalay po mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, puri po mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Tayo na po'y tuloy-tuloy. Mga minamahal, halil na rito po mga minamahal. Ang uli, nagpapasalamat mga minamahal sa araw na ito. Akin na pong tinatawagan. Ating beloved sister Adila Dumantay, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved sister Adila Dumantay, mga minamahal. Maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal sa ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy James Wildy Arceda. Ganon din sa turot aral ng ating Assistant Pastor Alina si Almeida. At nagpapaabot po ako ng happy birthday sa ating mahal na Pastor. Ganon din sa kanyang beloved son, Wildy James Almeida. Bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay marami pong karamdaman tulad ng back pain, rayuma at higit ang aking trouble, mga minamahal. Ang nagpahirap sa ating napakatagal na panahon yung aking trouble. Akala ko ikakamatay ko na mga minamahal, subalit may layunin pala ang pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang sa aking mga minamahal. Kaya nakilala ko ang Panginoon Jesus dahil sa aking mga karamdaman, mga minamahal. Nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, instant binagaling ako, mga minamahal. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Dati-rati, mga minamahal, wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Subalit nung kami naglilingkod ng lahat, mga minamahal, nagtatapat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Dati-rati, mga minamahal, napakahirap ang aking buhay, mga minamahal, subalit dito po ang nagbago ang aking buhay, mga minamahal, sa kongregasyon na ito. Kaya ang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, pag ako'y gumaling sa gawain na ito, mga minamahal, sabi ko, hindi ako titigil hanggat ako'y nabubuhay, mga minamahal. Sa bayat nakamtan ko rin, mga minamahal, ang kagustuhan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya kapuri-puri, mga minamahal, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bigyan ka ng kapayapaan sa puso't isipan, hindi magulo ang iyong isip, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. God bless you po, mga minamahal, sa ating beloved sister Adila Dumantay, mga minamahal, sa pagpasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na tunay, mga minamahal. Hallelujah, na sila'y nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, na walang gamot na ginamit, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po may mga minamahal, may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin, mga minamahal. Hallelujah, araw at gabi, mga minamahal. Hallelujah, may po minamahal, ayon sa kanilang patotoo, mga minamahal. Hallelujah, mula po, mga minamahal, nung sila'y naglingkod, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ito, mga minamahal, sila po'y pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Sila po'y pinagpala, mga minamahal, hindi lamang sa pagpalang physical, material, financial, lalong higit, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga oras na ito, pinagpapala po sila sa spiritual na pananampalataya. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Samahan natin ang ating mga awit, mga minamahal. At habang sila nag-information, mga minamahal, muli awitan po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang.
At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, gagawa natin o ang lahat alag-alag sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Oh God natin, He is alive. God natin, He is alive. God natin, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama mo sa buong katawan, nadarama mo sa kamay, nadarama mo sa isip, nadarama mo sa puso, nadarama mo sa buong katawan. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama mo sa buong katawan, nadarama mo sa kamay, nadarama mo sa isip, nadarama mo sa puso, nadarama mo sa buong katawan. Oh, God natin, He is alive. God natin, He is God natin, He is alive. I can feel it all over me. Oh, I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. God natin, He is alive. God natin, He is alive. God natin, He is alive. I can feel it all over me. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sa nais lumuhod po mga minamahal sa hindi na po kaya. Mga rahil tumayo na lamang po dahil ang ating pambugad, awitin. The Lord's Prayer, yan po isang uri ng pananalangin sa harapan ng ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin ang ating dakilang. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at lahat po ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir ay nagpapaabot po ng pagbati po sa ating beloved and honorable Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating pong beloved Minister Weldy James Almeda Jr. ng happy birthday po.
wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Iyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Ng katarunan at katuwiran na kahit minsan di nabahiran ang yaman ng kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iyakap mo Hallelujah. ako sa aking karumihan. Hallelujah, hallelujah. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katuwiran na kahit minsan di nabahiran ang kamandagan kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit na sa buhay ko, salamat sa Hallelujah, hallelujah. sukdulang biyaya. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian
Inibig mo kami nang di kaya lumasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di salamat sa sutulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig, mas malawak pa kaysa aming mga nagkakasala. Higit na sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya, O Diyos ng katarungan, katwiran ka kahit minsan di na mahirap. Kabanalan, kabanalian, salamat sa sutulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aming mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya mo. Praise the Lord. Hallelujah. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than God bless po, beloved choir. Yeah. And when the dawn of it today, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time only can bear. And with the dawn of it today, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart. I can say, I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart as to say, I know that I must give my only one life to obey you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, patuloy pa rin tayong nililingap ng ating dakilang Diyos. Hindi po tayo iniwanan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, beloved preacher, beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ating pong beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat at pagbati po ng happy birthday sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating pong beloved Minister Wildy James Almeda Jr. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. We love you so much po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po mga minamahal, amen, sa aklat po ng Malakay sa kabanata ay 3, sa talata po ay 10, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po muna natin ang malakas. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi ng banal na kasultan, yung ating pong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Kailangan walang kulang. Amen. Kailangan po ito ay nasa tama, mga minamahal. Amen. Hindi man nasa tama, basta't sumobra. Mga minamahal, wag lang magkulang. Amen. Basta't sumobra, wag lang magkulang po yung ating pong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay tinaguriang magnanakaw, mga minamahal, kung ating hindi po dinadala, ibinibigay sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito'y pag-aari niya, mga minamahal. Amen. Take note, mga minamahal, hindi po natin pag-aari ang ikasampung bahagi at handog. Ito po ay pag-aari po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, upang mayroong pagkain sa kamalig ng ating dakilang Diyos. Magamit, amen, sa pangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Humahayo, mga minamahal. Ano ang gamit, mga minamahal? Mga motor, panggasolina, mga minamahal. Amen. Yung mga leaflets, tayo po ay nagpapagawa, mga minamahal, at marami pang iba, mga babayarin sa water bill, electric bill, sa pangangailangan ng mga beloved pastoral workers sa pang-araw-araw. At sinasabi ng banal na kasulatan, huwag na po nating tatanungin ba, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, hindi naman natin yung pag-aari? Ano pang ating pong pakialam, mga minamahal? Amen? Ito po ay pag-aari ng ating dakilang Diyos, natural. Kung pag-aari ng ating dakilang Diyos, wala na po tayong pakialam. Labas na po tayo dyan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, bubuksan ng mahal na Panginoon ang dungawan sa langit. Kahit anumang ating mga problema, mga minamahal, amen? Meron tayong problema sa ating kalusugan. Meron tayong problema sa material na bagay. Higit sa lahat, amen, may problema yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, bubuksan ng mahal na Panginoon ang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Ating pong beloved kapatid, bulag. Amen? Isa siyang bulag, mga minamahal. Ibinigay niya yung $100, mga minamahal. Amen. Bulag siya, mga minamahal. Halos ayaw ngang tanggapin sapagkat bulag siya, mga minamahal. Ang sabi ng bulag, nangusap sa akin ang mahal na Panginoon, ibigay ko daw itong aking dollars
bilang aking ikapu at handog, sabi niya mga minamahal. Amen. Tinanggap mga minamahal. At ilang sandali mga minamahal, namangha mga minamahal yung bulag. Bakit po? Siya po'y pinadilat ng ating dakilang Diyos. Siya'y nakakita sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga minamahal na mga kapatid, may problema sa matrikula ng kanyang anak. Namumroblema siya, wala siyang pang-enroll. Bakit mga minamahal? Wala siyang pang-college. Graduate na siya ng high school. Hindi siya makapag-college sapagkat tapos nga po mga minamahal sa financial. Subalit, sabi ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sabi niya, may isang tao, hindi niya kilala, lumapit sa kanila, mga minamahal. Ginamit ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit? Dahil sa katapatan sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, ang sabi ng taong ito, ako na ang magpapaaral sa iyong anak. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating beloved kapatid, nagpatotoo din po mga minamahal. Ang sabi niya, wala siyang pera at bayaran na po ng electric bill. Napakalaki ng kanyang electric bill, mga minamahal, 5,000. Sabi niya, saan ako kukuha? Wala akong pera ngayon, sabi niya mga minamahal. Amen. Subalit, sabi ng ating beloved kapatid, ako'y naniniwala. Amen. Dahil sa aking pagtatapat, sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Yung kanyang ATM, mga minamahal. Amen. Walang laman nung kanyang tinignan noong una. Subalit nang siya'y nanalangin, sabi niya mga minamahal, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Amen. At nang kanyang ipasok yung kanyang ATM, mga minamahal, nag-check sa mga minamahal, yung balance, tinignan niya mga minamahal. Amen. Merong laman. 10,000 pesos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung kanyang electric bill, binabayaran online, mga minamahal. Amen. Kanyang tinignan ulit upang bayaran. Sapagkat meron na po siyang pera. Nagtaka siya mga minamahal. Pagtingin niya sa bill niya doon sa online, ang nakasulat, paid. Bayad na po mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating kapatid, walang bahay. Mga minamahal, ang kanyang bahay itinayo lamang doon sa lupa ng kanyang kapitbahay. Nakiusap siya sapagkat wala siyang lupa, wala siyang bahay. Amen. Yung kanyang bahay na itinayo, pag umulan, umuulan din sa loob. Pag umaraw, mga minamahal, maging sa loob, umaaraw din sapagkat butas-butas, mga minamahal. Subalit, sa kakauntian, sa kakarampot na kanyang kita, nagtapat siya sa ating dakilang Diyos. Nang marinig niya na ang susi ng pagpapala, ito po ay ang pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Yung ating beloved kapatid na walang bahay, na walang lupa, may isang taong lumapit sa kanya, mga minamahal. Binigyan siya ng tarhita, mga minamahal. Sabi na, puntahan mo ako sa lugar na ito, mga minamahal. Pinuntahan niya ngayon, mga minamahal, yung address na ibinigay sa kanya, mga minamahal. Pagpunta niya doon, andito na po ako, sir, sabi ng ating beloved kapatid. Sabi ng lalaki na nagbigay sa kanya, mga minamahal, ng address na ito, mga minamahal. Sabi niya, yung kailangan mo sa pagpapatayo ng bahay, naihanda ko na lahat ng materialis. Iuwi mo na lang upang magpagawa ka ng iyong bahay. Sir, may problema. Anong problema? Hindi ko lupa yung kinatitirikan ng aking munting bahay, sabi niya. Walang problema. Kausapin mo yung may-ari ng lupang yan at bibilihin ko at ibibigay ko sa iyo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung walang bahay, walang tahanan, walang lupa, hindi po problema yan, mga minamahal. Amen. Basta't masunod natin ang utos ng ating dakilang Diyos, ang pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. Sa totoo lang po, mga minamahal, amen, mayaman ang ating dakilang Diyos. Sa langit, yung bahay natin doon, purong-purong ginto. Ang lalakaran natin, purong-purong ginto. Mga brilyante, mga mamahaling bato, palamuti lang yan ang bahay natin doon sa langit, mga minamahal. Subalit, kung hindi tayo magtatapat, wala tayong bahay sa langit. Bakit, mga minamahal? Amen. Ang pagtatapat ng ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal, isa yan. Amen. Na tayo nag-iipon ng kayamanan doon sa langit, mga minamahal. Kung hindi tayo magbibigay, mga minamahal, amen, pinagdadamutan natin yung ating sarili.
Ating sarili pinagdadamutan natin, ipinapahamak natin ang ating sarili. Bakit sinasabi ng banal na kasulatan, tatagurian tayong magnanakaw? Walang magnanakaw makapasok doon sa langit, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, amen, sundin natin kung anong ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. 20% standard ng Jesus Miracle Crusade. Yan po ay ipinangaral ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Pag tayo sumahod, mga minamahal, ng 5,000, times 0.2, ang lalabas po dyan ay 1,000. Sumahod tayo ng 10,000, mga minamahal, times 0.2, ang lalabas dyan ay 2,000. Sumahod tayo ng 20,000, mga minamahal, times 0.2, ang lalabas po dyan ay 4,000. Ibigay natin sa ating dakilang Diyos sapagkat yan ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Subalit sinasabi, mga minamahal, amen, ng 2 Korinto 9:6, hallelujah, datapwat sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang nag-aasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Mayroon tayong isang kapatid, sabi niya, mga minamahal, amen, ating beloved sister Feli Ibanez, mga minamahal. Nagtataka siya doon sa isang nating kapatiran. Parehas din po sila ng business, mga minamahal, amen. Yung mga catering, tapos sila po ay nagde-decorate, mga minamahal, amen. Sabi ng ating beloved kapatids, doon sa ating kapatiran, nagtataka siya, bakit fully book? Yung schedule punong-puno, mga minamahal. Samantalang siya, mga minamahal, halos walang magpabook sa kanya, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, anong sikreto mo, kapatid? Sabi niya, siyempre, ang pagbibigay ng 10 bahagi at handog. Sabi niya, mga minamahal, ilang taon ka na ba dyan sa paglilingkod? Sabi niya, 5 years. Ilan ang binibigay mo? 20%. 20%? 5 years ka na sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Dagdagan mo, sabi ng ating beloved kapatid, gawin mong 30%, 40%, 50%. Sabi niya, mga minamahal, amen. Ay, ganun po. Sabi niya, ginawa ng ating beloved sister Feli Ibanez. Nagbigay siya, mga minamahal, 30% sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung kanyang branch, yung kanyang negosyo, iisa pa lamang ang branch, mga minamahal. Ngayon, 3 na po, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ihanda po natin, mga minamahal, yung ating pong ipagkakalob sa ating dakilang Diyos, at ito po ay ipanalangin ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Thank you.
sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ibalik ng billion-trillion type ang pagpala, lalong-lalo sa matatapat ng mga anak. Amen. Pagpalain po tayong lahat ng ating dakilang Diyos. At tayo po'y darako mga minamahal. Amen. Sa sunod na bahagi po, amen, sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. At bilang paggalang mga minamahal, amen, tayo po'y tumayo. Lahat pa inihiling na tumayo at ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray. O pudagilan, mapagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli namin pinapabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, kalayaan, patuloy na sumamba sa Espiritu at katotohanan. At salamat sa mga anak na karating na maluwalhati at mga naunang yugto na yung nilangisan, ang mga papuring awit, mga patotoo, espesyal mga awitin, hinandog na yung mga awit, mimers, pagbibigay na may katapatan, patuloy malapay Isus, tumatalima ang mga anak. Muli, sa hapong ito, narito kami, taos pusong nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, yung banal na dugo, mag-usa krus ng Kalbaryo. Ibig namin maunawaan yung mga salita sa hapong ito. Lagasan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanang aking magagawa. Open the minds and the understanding, my beloved brethren, especially those, hallelujah, who watch us in our live streaming, sa webcast, sa YouTube at Facebook. Aming hiniling malapang Jesus, alisin ang mga pag-alinlangan. We bind the power of darkness, doubts and unbelief cast out, anointing word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak mami ng mahal na malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayong magpadala ng huyuhoy ng hangin at mainit. Kaya ang iba na yung nakakatulog na. Amen? Amen? Medyo kulang tayo ng energy. Talagang nararamdaman ko kanina pa mami ng mahal para tayong mga lantang gulay. Amen. We are celebrating the great day, or today, the whole Philippines, the whole Jesus Miracle Crusade International Ministry is celebrating 89 years of existence ng ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. 49 years naman sa kanyang minamahal, butihing anak, beloved and honorable minister Wildy James Kumon Almeda Jr. Amen? Amen? And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, sa kanyang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating beloved workers, elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook, good afternoon. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglolhati ay ating pumuling pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord! Doon sa Amoranto, minamahal, nag-monitor ako medyo talagang grabe ang kagalakan. Tayo dito parang grabe ang kalungkutan. Ano bang dapat ikalungkot? Nandito ka para ibigay ang iyong sarili, para magpuri, magpasalamat, ipaabot ang pinakamataas sa papuri, pagsamba sa ating Diyos. Amen. Amen. Walang dapat ipangamba, walang dapat ikatakot. Amen. Narito tayo to express ourselves, to praise the Lord with all our heart, with our mind, with all our understanding, and with all our souls. Amen. Hindi yung palutay-lutay. Amen. Nung ating mahal na pastor ay nandun pa sa kalusugan, kalakasan,
nagigising kami maminamahal. Ako, lalo na ako dahil naka-duty ako sa sala kung saan nagpupuri ang ating mahal na pastor. Kung saan nandoon siya sa itaas, andiyan ako sa ibaba. Binabantayan ko yung akyat panaog niya. Pag nagpupuri yan maminamahal, mayayanig ang buong pastoral sa sobrang lakas ng boses. Pinapalaya sa masamang espiritu. Masamang espiritu yung antok para patulugin ka. Andito ka sa pananambahan, matutulog ka. Nandito ka para purihin ang mahal na Panginoon. Buong lakas, buong Amen? Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating Diyos na buhay. Ating pong pag-aralan sa hapong ito, minumahal, happy birthday po muli sa ating dearly beloved pastor, beloved Minister Pogs, at ang buong Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, buong mundo, ay talagang nagbibigay pugay sa mga tao ng Diyos. Sinabi ng Jeremiah chapter 3, Amen. Pakibasa po ang talata, verse 15, upang atin pong masubaybayan at sundan po ito sa aklat ng Juan, Gis talatang 11 hanggang 18. Kindly prepare. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabriel po sa ating Lord Director, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 15. Ito po sinasabi, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang mga salita na ating binasa. Maminamahal, dahil birthday ngayon ng man of God, ang tao ng Diyos, ating pong pag-aralan yung pong the true shepherd of God. Shepherd. Pastor. Pastul ng Diyos sa ating mga kaluluwa. Ang sabi diyan, maminamahal, and I will give you pastors according to mine heart to feed you knowledge and understanding. Sinabi rin, maminamahal, bibigyan ko kayo ng mga pastor upang kakandili sa inyo, magbibigay sa inyo ng karunungan, kaalamang espiritual. Amen. Amen. At nung matuto tayo, nung tayo po ay madako sa ministeryong ito, pinagpala tayong lubos. Kaya nga, nag-testify tayo. Kanina, grabe yung mga patotoo, maminamahal. Mula sa kahirapan, dinala sa tugatog ng tagumpay. Grabe ang mga himala, maminamahal. Ating makikita. Talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil totoong pastor ang nangangalaga sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, John chapter 10, verses 11 up to 18. Aklat po ng Juan, kabanatay 10, talatay 11 hanggang 18. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Tatapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig at sa iba'y hindi sila magsisisunod kundi magsisitakas sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, datapwat hindi nila napag-uunawa kung anong mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Ang lahat ng nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan, datapwat hindi sila dininig ng mga tupa. Ako ang pintuan, ang sinumang taong pumasok sa akin ay siyang maililigtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa.
at tumatakas at inaagaw sila ng lubo at pinapangangalat. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ako. Gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ng sa Ama ay pagkakilala ko. At ibinibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko. At kanilang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Dahil dito'y sinisinta ako ng Ama, sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Sino may hindi nag-aalis sa akin nito, kundi kusa kong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito, at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. Amen. Pagpalain po ng malapangin ng mga salita ating binasa. Hindi mo minamahal, yan ang kategory. Yan ang tunay, dalisay, totoo, true, na katangian ng tunay na pastor. Amen. Good shepherd. May mga pastor-pastoran ngayon na pagka umukunti na ang tupa, hindi na nagbibigay ang tupa, iwanan na. Maghanap na ng greener pasture, pupunta ng Amerika. Pupunta na kung saan-saang lupalop ng mundo, naghalap ng kabuhayan. Pero kakaiba ang pastor ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Dahil maminamahal, ginagawa ng ating buting pastor, ng ating minamahal, ginagalang na ebangelista, na kung paano siya tinawag ng ating malapay italaga ang kanyang sarili para sa kanyang mga tupa. Hindi para maghanap ng kayamanan, hindi para maghanap ng greener pasture, kung hindi arugain, alagaan ang mga tupang ipinagkatiwala sa kanya. Tayo iyon, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang sabi ng banal na kasulatan, si Kristo man, nung siya'y nagkatawang tao, wala siyang magawa. Siya yung Diyos na nagkatawang tao. Kung hindi niya gagawin yun, maminamahal, na magkatawang tao siya, walang maliligtas kahit isang kaluluwa. Bakit? Dahil sumasagana na ang katampalasan, ang mga kasalanan sa mundo. Grabe na ang paglaganap ng kasalanan. Wala na siyang ibang magawa kundi magkatawang tao para tularan ang kanyang ginagawa. Tularan! Hindi man natin malalagpasan. Hindi man natin magawa ang iba, pero kaya nating tularan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan ang ginagawa ng totoong pastor. Amen. Yan ang ginagawa ng ating minamahal at kagalang-galang na ebanghilista, Wilde Estrada Almeda. Ating minamahal at kagalang-galang na assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Amen? Amen? Nakita niyo mga minamahal, naranasan ko po yan. Bakit po ako nakapangaral ng ganito? Isang araw tulog ako, maminamahal. Tulog ako at medyo nang galaiti ako ng lamig, madaling araw. Dahil may parang nilalagnat ako, sinisinat. Grabe, nangangatal ako, nagchichill ako, nagulat ako, maminamahal. Pagkagising ko, akala ko sino yung humipo sa akin, may dalang kumot. Pagtingala ko, walang iba kung di ang ating minamahal at kagalang-galang na ebanghilista, Wilde Estrada Almeda. Ang sabi ko sa isip ko, mahal na Panginoon, oo, pamangkin ako. Pero grabe ang kanilang pagmamahal. Grabe ang kanyang pagkalinga sa amin ng mga manggagawa. Hindi ko maminamahal maubos pa isip. Sabi ko, ang papa ko, ang mama ko, matagal na akong naging tao at matagal, pinalaki nila ako, pinag-aral ako, pero hindi nagawa yung ginagawa ng ating mahal na pastor. Oo, pagka kami kasakit, siyempre arugain ka. Pero yung hindi mo inaasahan. Yun ang sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal. Amen. May mga pastor, hallelujah, na mga tinatawag na hireling. Yung mga bayaran. Amen. Nakikita ninyo, walang ibang gagawin yan kundi mangaral. Magaling mangaral. Pag nangangaral yan, kahit ikay umiiyak, patatawanin ka. Kung ikaw tumatawa, paiyakin ka. Kayang-kaya. Pero walang kapangyarihan, wala kang magkikita na dalisay at totoo na kanyang mga ginagawa. Puro lang
Akala mo, naging joker, maminamahal. Pero ang ating minamahal, kagalang-galang na ebanghilista, ang tunay at totoong pastor, kanya pong sinusubukan kung anong ginagawa. Ang sabi nga, ang ating binasang talata, dapat tularan natin ang ating mahal na Panginoon. Ano bang ginawa ng ating mahal na Panginoon? Ang sabi niya, kanyang hinanap ang mga nangawala. Nagkrusada siya, maminamahal. Nag-aayunong siya, ina-anoint siya, maminamahal. Hallelujah! Nandyan sa Acts chapter 10 verse 38, kung hindi pong mababasa na lang sa inyong tahanan yan, ang sabi, paano si Kristo ina-anoint, hallelujah, upang maglibot sa buong mundo, ipangaral ang mabuting balita, pagalingin ang mga may karamdaman, ang mga bulag makakakita, ang mga pilay makalakad, ang mga kitungin linisin. Lahat ng ating mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, gumaling nang dahil sa man of God, sa totoong pastor. Ganun din ang ginagawa ng mahal na Panginoon. Ganun din ang ginawa ng ating minamahal kagalang-galang na ebanghilista. Nag-aayuno, maminamahal, bago magsimula ang Jesus Miracle Crusade, tinawag sila sa may Ordoha. Sila lamang mag-asawa. Pinaalis sila doon sa kanilang pinanggalingan, maminamahal, na isang maliit na fellowship na sinasabihan pang ating mahal na pastor, nagbabasa ka lang ng Biblia, natuto ka lang manalangin, natuto ka lang magpuri, natuto ka lang mag-ayuno. Kala mo, pastor ka na. Grabing panlalait. Pero grabe ka seryoso ang ating mahal na ebanghilista. Grabe ka seryoso ang ating mahal na pastor. Talagang grabe ang kanyang ginagawa. Kahit mayroon siya mga duties, ginagampanan niya, at kahit nag-aayuno siya, pinapagalitan o anumang sinasabi ng mga nangangasiwa sa kanya, sumunod siya. Dahil yun ang nakikita niya, yun ang nababasa niya na ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Naalala ninyo, hallelujah, ang sinabi ng banal na kasulatan? Nasa Biblia po, ang totoong pastor, basahin po natin. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 15, talatang 4 o 14, o rather, 4 hanggang 7. Kindly, medyo kanina, mas mahaba yun. Nagsimula ka sa 7, dapat sa 11 na. Dito po, Lucas 15, 4 hanggang 7. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. Aling tao sa inyo na kung mayroong isang daang tupa at mawalang isa sa mga yaon ay hindi iiwan ang 99 sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan. At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat na natutuwa. At pag uwi niya sa tahanan, ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sasabihin sa kanila, makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawala. Sa 7, sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa 99 na taong matutuwid na di nangagkakailangang magsipagsisi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naintindihan po ninyo yung essence, yung ibig sabihin ng talatang yan? Mayroon daw siyang 100 tupa. Yung 99 na matuwid, tulad natin, andito, Miyerkules, Biyernes at Linggo, may nawala isa. Iniwan daw po yung 99 dahil mainit na naglilingkod, patuloy, natuto na natuto na tayo. Iniwan daw yung yung 99, hinanap yung isa. Hinanap. Habang hinahanap niya, maminamahal, hallelujah, nasumpungan niya. Nung masumpungan niya yung isa na kanyang hinanap, imagine yung iwanan yung 99, hanapin lang yung isa. Nung kanyang masumpungan, bit-bit niya, dala-dala niya, ang sabi na sa kanyang mga naradaanan, halika kayo, magkatuwaan tayo, magkaisa tayo, nasumpungan ko yung aking tupang nawawala. Yang tupang nawawala, ikaw kapatid na ngayon lamang aming nakakasama, ikaw mahal na kapatid ngayon na nanonood ng live webcast na ito, na nangungusap ang ating mahal na Panginoon, mga tupa kayo, sabi ng ating binasang talata, may mga tupa akong hindi pa sa kawang ito, andun pa sa labas, hahanapin ko sila, hahanapin at pupuntahan ko sila sa pamamagitan ng aral na ito, sa pamamagitan ng boses na ito, sa pamamagitan ng ating pangangaral sa live webcast, sa YouTube at Facebook, sa telebisyon, nandyan ang ating malibangilista, nangangaral, hinahanap, kinakalap, yung nag-iisang kaluluwa kapag nasumpungan na
Yan, maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata, hali kayo, magkatuwaan tayo, magkasiyahan tayo, mayroong isang kaluluwang nagbabalik loob sa akin. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Taos-pusong pasasalamat, dapat maminamahal, hallelujah, ay atin pong mababanggit sa araw na ito. Dahil minsanan pa tayong ipinanalangin, ipinag-ayuno, hallelujah, nagpupuri, naggrabe ang ating malibangilista upang lamang maminamahal maabot tayo, hallelujah, ng kanyang banal na salita. Naalala ko ang ating beloved, Honorable Assistant Pastor. Nung araw hindi ko naintindihan, sabi nating beloved Mama Dear, sa aking beloved uncle, puntahan mo yung pamangkin mo, andyan sa Angeles, nagpasasa na ng kayamanan dahil nandiyan nga yung auntie ko na kapag-asawa ng Amerikano. Sabihin mo, pumunta rito, kailangan nila ng kaligtasan. Ilang beses sinabihan ako at inimbitahan ako ng uncle ko after 8 months. Dahil mayroon akong karamdaman, nagkasakit ako ng syphilis. Nagkaroon ako ng sakit sa babae. Kaya maminamahal, sabi ko wala namang mawawala. Bakit hindi ko subukan? Dahil sabi nila, ang Diyos nilang pinaglilingkuran, Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Nagbabago ng buhay ng tao. Dahil nung araw, sabungiro, sugarol, babairo. Pagdating ko doon, maminamahal, kasama ko yung aking kapatid na sundalo. Dumalo kami. Nandun kami sa pinakalikod. Hiyang-hiya pa dahil ang gawain natin diyan sa Villaronet, napakaliit. Talagang itong crowd natin na to, itong sa kaliwa o sa right side, hindi na isasama ito. Halos ganun lang kami noon, 1986. Tumanggap ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating beloved auntie, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, sabi niya, napakayabang mo. Kaliligtas ko lang, katanggap ko lang sa mahal na Panginoon, yun kagad narinig ko, kayabang mo. Ang tagal na kitang pinagsabihan na pumunta rito para dumalo, para makasama kami. Kung itong mga tao na grabing mga karamdaman, grabing mga problema, aming pinangangaralan, kayo pa kaya na aming mga mahal sa buhay, ang hindi namin hatiran ng masaganang salita ng Diyos. Sabi ko, ano ba naman to? Hindi ko nga alam yung mga pinagsasabi, pinagalitan na kagad ako. Sabi ko, sige lang. Hanap ko'y kagalingan ng karamdaman dahil may sakit ako. Wala akong magawa. Abay, pagdating doon, maminamahal, narinig ko ang pangangaral ng ating malibangilista. Grabing tapang. Sabi niya, lahat kami ang karamdaman dito, pumunta sa harapan. Kayo gagaling sa pangalan ni Jesus. Ipanalangin ko kayo. Sabi ko, grabe naman to. Pati itong sakit ko, gagaling ako. Walang namang mawawala. Sige, pagkatapos ng magpatanggap, di, tumanggap ako. Habang pinatanggap ako, sinabihan ako ng ante, dumalo ka na ng dumalo. Pumunta ka na ng pumunta dito para mawala yung kayabangan mo. Di lalo akong parang nagpupumiglas. Pagsabihan ba naman kayabangan, sa word ng kayabangan sa sanlibutan, talagang masakit yan. Dahil mayabang tayo nung araw. Pero ngayon, naintindihan ko. Nung ako'y nandiyan na maminamahal, dumadalo na, Miyerkules, Biyernes at Linggo, ang layo pa naman, mula Angeles, sasakay ako ng Rabbit, hanggang diyan sa may Malinta, sasakay naman ng minibus, papuntang Villaronet. Abay, ang isip ko, ang puso ko, masayang-masaya kapag nandun sa gawain. Pag nandito na ako sa aking trabaho, habang ako'y nagninegosyo dito sa Angeles, wala akong kaligayahan. Mga 3 months na, sabi ng auntie ko, dito ka na lang. Tawagin ko si Mana, yung aking malama, ina. Tawagin ko si Mana, mag full time na kayo. Punta kayo, dito kayo mag-stay. Sabi ko, teka muna. Bakit? Napaka-rigid yata, napakadali naman yata. At gagawin na kagad ako, mag-worker kagad ako. Hindi ako tumugon. Uwi uli ako dahil masarap ang buhay sa labas. May pera. Andun pa yung hugoy-hugoy, yung pang kagustuhan natin. Sang araw na disgrasya ako maminamahal. Binangga ako ng
saraw. Binangga ko ng saraw, naligo ako ng sarili kong dugo, dinala ko sa ospital. Walang ibang tumulong kundi yung uncle kong Amerikano. Pagdating doon, naliligo ako. Ang sabi ng Amerikano, anong gagawin natin? Sabi ko, ilabasin niyo ako dito kasama si Ate Minda. Yung nandiyan ngayon sa Australia. Sabi ko, ilabasin niyo ako dahil mamaya overnight, dadalo ako sa Novaliches. Dadalo ko sa aming overnight. Pag nakadalo ako, buhay ako. Pero pag dito lang ako, dahil naligo ako ng dugo, lahat ng ulo ko, ang daming sugat. May mga 4, 5 na stitches, 3 stitches, talagang pinagtatahi. Pati yung mata ko, kamuntik kong mabulag. Di, sa madaling salita, lumabas ako, pumirma yung Amerikano at yung pinsan ko, dumalo ako sa Novaliches. Pagdating doon, sabi ng auntie ko, ayan na ang bunga ng kayabangan mo. Ayan na ang bunga ng katigasan ng ulo mo. Pero ganun pa man, di nagpapakumbaba. Wala po akong magagawa, kundi talagang tumanggap, tanggapin, dahil totoo naman. Pagkatapos maminamahal, inilihans ako ng ating beloved Mama Dear, ng ating beloved pastor, ng mga manggagawa. Natulog ako buong magdamag ng overnight. Ang sabi ng doktor, kapag lalabas ka, mamamatay ka, lulubo ang katawan mo, lulubo ang muka mo, dahil pag pumasok ang hangin, delikado, mamamatay ka. Pero pagkagising ko sa umaga, maminamahal, imbis mamaga, natuyo ang mga sugat ko. At nagulat ako, maminamahal. Hallelujah, gumaan aking pakiramdam. Terribly. Sabi ko, grabe, totoo yata ito. Totoo yata itong aking napupuntahan. Sa madaling salita, maminamahal, hindi pa rin ako nakukuntinto. Hindi pa rin ako nakikinig. Sa araw, nangungusap na ang mahal pa yun. Boses na ang aking narinig. Anak, ang sabi ng boses, anak, pumunta ka sa bundok na nakaharap sa silangan at doon magtanim ka ng palay. Una, magtanim ng palay. Pangalawa, maggapas ng palay. 3 beses yun na pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Pagkatapos nun, sabi ko, mahal na Panginoon, kung ang buhay ko ay mawawala din lang, sayang din lamang, sige, susuko na ako. Ibigay ko ang buhay ko. Maglilingkod ako sa iyo. Maging manggagawa ako. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang ginagawa ng ating mahal na ebangelista. Sinunod niya yung ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Nag-ayuno, nangaral na ebanghelyo, nagkukrusada. Walang talagang iniiwan sa kanyang sarili. Kung hindi, ang sabi nga ng ating, ang mga patutuo ng ating dearly beloved pastor, kung gusto kong yumaman, matagal na. Dahil may minas akong natutunan, may minas akong nalalaman, politiko ako. Pero ang sabi niya, ang kayamanan ay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang kayamanan ko ay yung mga kaluluwa na lumalapit sa banal na ebanghelyo sa ating mahal na Panginoon, sabi ng ating mahal na ebangelista. Kaya nung nagpatuloy maminamahal ang ministeryong ito, nagkukrusada na 1986, 1987, yung communism, satanism, doon nagsisimula, maminamahal. Kitang-kita ko mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito. Grabe ang hamon, 1987. Grabe kasagsagan na ang sabi na ng Russia, sa kanila na ang buong mundo. Dahil lahat ng tao ay nayayanig na, natatakot na. Sabi nila walang Diyos. Pero ang sabi ng ating mahal na ebangelista, may Diyos. Kung walang Diyos, sino nagpapagaling sa aking insomnia? Sino nagpapagaling sa aking karamdaman? Sino nagbago sa akin? Kaya totoo, maminamahal, amen. Ang totoong pastor ay talagang nagbibigay ng kanilang buhay. Talagang ang sabi nga, hindi lamang hinanap yung isang kaluluwang nawala, amen? Yung aking mahal auntie maminamahal, nung kanya akong kinukumbinsi, natutunan ko, nalalaman ko. Kaya pala ginaganon ako para maantig ang aking ego, para mawala yung aking pride, para mawala yung aking pagkamakasarili, na gusto ko lang sarili ang makikita. Gusto ko lang ako. Wala pala akong magagawa. Dahil nung magkasakit ako ng syphilis, after baptism, in Jesus' name, after baptism, alas 12 ng ating gabi, binautismuhan ako, maminamahal. Hinanap ko yung aking karamdaman pagkagising ko sa umaga. Alas 4 ng madaling araw, umuwi ako ng Angeles. Tininan ko sarili ko. Dati-rati dugo, nana, kuto, lisa. Grabe, ang hirap umihi. Pero walang ginamit na gamot. Pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Iyon ang ebanghelyong dala ng ating mahal na ebangelista. Totoong propeta. Ipinangaral ang mabuting balita. Hallelujah! Nung ako'y naniwala,
nung ako'y mapatungan ng kamay, inilihas ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng mga manggagawa, nakita ko ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Dati-rati may pananampalataya din ako. Katunayan, nagipagtalo pa ako sa bautismo. Dahil ang pagkaalam ko, ang bautismo, sinabi ng Matthew chapter 28, verse 19, "Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Those who believe, baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit." Hindi pala name ang Father, Son, and Holy Spirit. May pangalan pala. Amen. Anong pangalan ang hinahanap? Sabi ng Isaiah 9:6, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful, Counselor, Prince of Peace, Mighty God, the Everlasting Father." Ang Father, Jesus Christ. Ang Son, Jesus Christ. Ang Holy Spirit, sabi ng 1 Corinthians chapter 3, verse 17 and 18, Jesus Christ. So ang mga apostol nung mangaral, tayo ngayon nung mangaral, ang ating mga ibang lista ng aral, hindi na sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo ang bautismo. Ang pangalan ginamit sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil walang ibang pangalan, sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Kaya kung ang ating pangalan o ang bautismo na ginamit sa atin, Trinitarian, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, hindi yan tama. Mali yan. Trinitarian pa rin tayo, pero not in person. We believe in three manifestation of God. Amen. God manifested as Father, God manifested as Son, and Holy Spirit. So, Trinitarian in manifestation, hindi in person. Dahil sinabi mo minamahal ng Hub, chapter 10, verse 17, ang sabi niyan, if you think that God is person, you're a wicked person. Ikaw ay talagang walang sala na parurusahan. So sa mga tuwid mo minamahal, kinakailangan pala na malaman mo itong katotohanan. Actually po, nag-sit-in ako 2 years sa Bible school sa isang ministeryo. Pero sa kahabagan ng malapay nun, hallelujah, walang himala doon akong nakikita. Pero dito, ang aking mga nakikitang himala, hindi na mabilang, hindi lang libo-libo, maminamahal. Araw-araw, nasaksihan ko ang himala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ezekiel, chapter 34, verses 23 up to 27. Malapit na tayo magtapos. Kindly. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanata po ay 34, ang talata po ay 23 hanggang sa 27, ganito pong pagkasabi. At ako'y maglalagay ng isang pastor sa kanila at kaniyang papastulin sila sa makatuwid bagay, ang aking lingkod na si David. Kaniyang papastulin sila at siya'y magiging kanilang pastor. At akong Panginoon ay magiging kanilang Diyos at ang aking lingkod na si David ay prinsipe sa kanila. Akong Panginoon ang nagsalita. At ako'y makikipagtipan sa kanila ng tipan ng kapayapaan at aking pagpapawiin ang mga masamang hayop sa lupain at sila'y magsisitahang tiwasay sa ilang at mga tutulog sa mga gubat at aking gagawing mapapalad sila at ang mga dakong nanga sa palibot ng aking burol at aking paglalagpakin ang ulan sa kapanahunan, magkakaroon ng ulan ng pagpapala at ang punong kahoy sa parang ay magbubunga at ang lubay magsisibol ng halaman niya at siya'y matitiwasay sa kaniyang lupain at kanilang malalaman na ang Panginoon, na ako ang Panginoon, pagka aking binali ang tali ng kanilang pamatok at aking nailigtas sila sa kamay ng mga pinaglilingkuran nila. Amen. Ano yan kapatid? Mula 23 hanggang 27? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin po natin pagbasa sa Ingles, pag-i-plus ang Ingles. Medyo mahina, maliit. Pakilakihan. Ang sabi rin, maminamahal, and I will set up one shepherd over them, and he shall feed them, even my servant David,
Sabi rito, mga minamahal, He shall feed them, even my servant David, He shall feed him, and He shall be their shepherd. Pakiganon mo nga ito, mga kapatid. Medyo malayo na ito. Hindi natin mabasa. Dandaan lang. 25, verse 25. Ang sabi naman, and I will make with him a covenant of peace, and will cause the able best to cease out of the lands, and they shall dwell safely in the wilderness, and sleep in the woods. And I will make them and the place round about my hill and a blessing. I will cause the shower to come down in his season. There shall be showers of blessing. Tuloy ang basa. There shall be shower of blessing. Tuloy, 28. And this shall no more be a prey to the hidden, neither shall the best of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid. Tuloy pa. And I will raise up for them a plant renowned, and they shall be no more consumed with hunger in the land, neither bear the shame of hidden anymore. Those shall they know that I, the Lord, their God, am with them, and that they, even the house of Israel, are my people, saith the Lord of God, of the Lord God. Yung maminamahal, maglalagay daw siya ng totoong pastor, totoong shepherd, dito sa kahuli-huling panahon, maminamahal. Nang sabi rito, I will pour out a shower of blessing. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw ninyo ng showers of blessing? Ayaw natin. Ayaw yata ninyo dahil hindi talaga kayo pumapalakpak. Hindi talaga kayo sumasang-ayon. Naintindihan po ba ninyo, minamahal? Grabe itong mga salitang ito na sa huling panahon kanyang hirangin yung isang pastor. Hallelujah! Nakakandili sa atin. Amen. Yung inyong mga problema, ang mga magulang na problema sa kanilang mga anak. Ayan mo, dito talagang sasabihin ko na sa inyo, doon sa Surigao, kahit isa, wala akong nakitang mga instrumentalist na humahawak ng cellphone para maglaro ng, ano yon? Dota? Ano pa? ML. Yung mga choir member doon, hindi ko nakita kahit isa na naghahawak ng kanyang cellphone during gawain. Tingnan nyo, anong nangyari? Yung kapatid ko na kasaway, dumating dito, mga 1 month sila. Sabi niya, ano bang nangyari doon sa mga instrumentalist doon ninyo, kuya? Meron ako isang instrumentalist na tanong na ako ng tanong, Brad, yung tutugtugin ba natin? Nasipra mo na. Sabi na, huwag kang magulo, nagdodota ako. Huwag kang magugulo, nag-email ako. During gawain, tisod na tisod siya. Nung malaman niya, maminamahal, na yung instrumentalist na wala na, sabi na, hindi kawalan, oy. Kung hindi siya ang mawawalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Itong ating pinag-usapan, this is life. This is our future. Ito'y pagpapala na kapag kayo'y nakikinig ng mainam, kapag kayo'y naniniwala, sumampalataya, sinabi rito, itong huling pastor na kanyang hirangin para tayo, maminamahal, makalasap ng sinasabi rito. Wala nang yung mga pray na sinasabi, yung mga ating mga inaanak-anak, mga kaanak-anakan, yung ating mga kung tayo po ngayon ay lulo, yung ating mga kapuapuhan, ang sabi rito, magdadanas na sila ng kasaganaan ng kanilang buhay. Kapag ikaw ay nakikinig sa totoong propeta na ito, sa totoong, hallelujah, pastor na ito, dahil ang pastor na ito, ang kakalinga sa iyong kaluluwa. Hindi ka ibulid sa dagat-dagat ang apoy, bagkus bibigyan ka ng buhay, bibigyan ka ng langit, sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Sabi nga rito, maminamahal, kahit si David, binanggit si David, di po ba? Kahit si David, rirespeto dito. Kahit si Solomon, rirespeto dito. Ano lang sa kanila? Si David, nagpupuri lang 7 times a day. Si Solomon, ang hinihi lang, wisdom, understanding, knowledge. Ang ating mahal na pastor, ang ministeryong ito,
ang ating kagalang-galang na assistant pastor, ang mga beloved children nila. Anong ginagawa? Mga manggagawa natin, ultimo, ordinaryong mga mananampalataya, yung 10 days fasting, kayang-kaya. Ating mga beloved elders, nagkaroon ng talagang mithiin na makapag 10 days fasting, 14 days fasting, kayang-kaya. Lahat ng ministeryo sa buong mundo, mayroon mang kagaya nito? Wala! Wala kang makikita. Ang ating mga ebangelista, 100 days, 40 days, several times. Lahat kami na mahal ng mga mangangaral, lahat ng mga tumatayo sa pulpito, ultimo, yung ating mga awit, ating mga manunugtog, nag-aayuno yan. Kung hindi marunong mag-ayuno yan, hindi yan katanggap-tanggap doon sa piling na malapay, hindi yan marunong. Hallelujah. Hindi yan tatanggapin doon. Baka ilang araw na ba ang ayuno mo? Sabi na 100 hours. 40 hours. Hindi yan tatanggapin. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. Totoong pastor. Hallelujah. Ang kanyang hirangin. Magpasalamat tayo. Wala sa Amerika. Wala doon sa Down Under. Doon sa New Zealand. Doon sa Australia. Wala sa Canada. Wala dito sa Southeast Asia. Nandito sa Pilipinas. Ang huling propeta. Ang ating mahal at kagalang-galang na Ebanghilista, Wilde Estrada Almeda. Amen? Amen? With your respect, maminamahal sa ating mga beloved babies. Beloved Peach, beloved Minister Pogs, beloved Beth, Annalisa, Almeida Smith. Ako po yung pinakamatanda sa magpipinsan. Pero kapag ako'y tinutuwid, ako'y pinagsabihan, ganun na lamang ang aking pasasalamat. Bakit? Kung hindi ko maranasan yan at hindi ko maalaala ang mga pagsubok na aking dinanas nung ako'y tinuruan pa ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sa aking pananampalataya, dito ako tumibay habang nare-rebuke ka, habang napagwikaan ka, habang napagsalitaan ka, lalong nagtutumibay ang iyong pananampalataya, lalo mong miyakapin ang mga salita ng Diyos, nagpapahalaga ka ng mainam. Ngayon, maminamahal, ang sabi nga ng aking isang kaibigan, hindi ka lang higit sa sapat na, matibay na. Totally talagang sinalang na sa apoy. Sobra-sobra na. Pero ang sabi na ating mahal ebangelista, kahit isang baitang, hindi pa siya nakaangat. Kung ikukumpara sa gusto ng malapan ipapagawa sa ministeryong ito. Kaya tayo, maminamahal, kung ating mahal pastor hindi pa katungtong ng isang baitang, tayo kaya saan tayo? Kaya gusto ng ating mahal ebangelista, ayusin ang ating buhay. Gusto ng ating mahal na pastor, ang kalimang beloved children na maayos ang ating buhay. Hebrew, chapter 13, verse 20 up to 21. Last two verses. At pakihanda ang 1 Peter chapter 2, verse 20-21. Din talon sa 25. Kindly, praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 20. Kabanatang 13, talatang 20 hanggang 21. Amen, praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 20 hanggang 21. Ito pong sinasabi, ngayon ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdala mula sa mga patay. Sa dakilang pasto ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo na walang hanggang tipan sa makatuwid bagay Panginoon nating si Jesus. Sa 21, ay pagkasagdalin nawa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Jesucristo na mapasa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun mo minamahal? Sa English, grabe. Versikulo 20. Now the God of peace that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, make you perfect in every good work to do His will, working in you that which is will-pleasing in His sight through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Grabe. Mga pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Hindi tayo pangusapan ng ganitong pangungusap. Hindi ang iwanan ng mga salita na
naging palamuti lamang, walang kwenta para sa akin, maminamahal. Sagad sa puso, sagad sa buto, sagad sa isip at kaluluwa ang mga pangungusap na yan. Gumawa tayo ng mabuti. Gumawa tayo ng maayos. Dahil hindi tayo, maminamahal, tinubos ng ganun-ganun na lamang ng mga pagsasakripisyo. Dugo ni Kristo ang tumubos sa atin. Ayuno ng ating mahal na pastor, halos umiiyak sila na dugo. Beloved Mama Dear, mga beloved children, mga manggagawa na nakasama nila nung simulan ang ministeryong ito. Kaya ngayon nagyayabang yung maraming mga ngaral. Sino tayo? Sino ka? Sino ako? Sino tayo? Wala tayong kwenta sa harapan ng mahal na Panginoon. Ikumpara sa kanyang pinili at totoong pastor na para mangangalaga sa atin. Grabe ang kanyang sasakripisyo. Grabe ang kanyang pagsusumikap para lamang tayo ngayong mga sandaling ito mapakinabangan ng ating mahal na Panginoon. Huling talata sa 1 Peter chapter 2 verse 20 up to 21, then italon sa 25, kindly, praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro sa kabanatay 2, talatay 20 hanggang 21, talon 25. Sapagkat anong kapurihan nga, kung kayo'y nangagkakasala at kayo'y tinatampal ay inyong tanggapin na may pagtitiis, ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya. 75, sapagkat kayo'y gaya ng mga tupang nangaliligaw, datapwat ngayon ay nangabalik kayo sa pastor at obispo ng inyong mga kaluluwa. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Dati-rati, sana tayo. Kaya yung ibang nating mga mahal sa buhay, andyan na, sa hukay. Ano na sa libingan? Ang sabi ng ating binasang talata, gaano ba naman yung mga paalala, rebuke, pagtutuwid, hindi natin mabata, ang ating mahal na pastor, maminamahal, ilang taon, imagine yung 89, next year, magna 90 years na. Grabing pagtitiis. Yung kanyang kalagayan ngayon, kung tutusin. Pero tingnan niyo po, sumuko ba? Hindi. Ang sabi ito, napakaliit, napakadali na tiisin. Nang sabi diyan, sa dulo niyaon, sa dulo ng ating pagtitiis, andyan ang pangako, andyan ang langit, ang buhay na walang hanggan nakalaan para sa atin. Wala ka ng ibang pupuntahan pa na magpapastor sa iyo. Wala nang ibang gawain sa mundong ito na tunay at totoong pastor ang nangangalaga ng mga kaluluwa. Araw at gabi ang inyong mga manggagawa nananalangin para sa inyo. Saan kayo pumaroon? Yung mga pinanggalingan nating gawain? Ewan ko. Yung mga nakasutana, malalaking mga gawain, ewan ko kung marunong lumuhod yan ng 5 minuto. Ang ating malibangilista halos buong magdamag. Siya'y nakaluhod para lamang tayo pangalagaan. Iwan ko kung makapanalangin, yung mga pastor ngayon, nagyayabang na silang nasa katotohanan. Iwan ko makapanalangin siya kahit 15 minuto, ang ating malibangilista. Inyong mga manggagawa, mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, katuwang kami, kitang-kita ng aming dalawang mga mata dahil magkasama kami pinalaki sa ministeryong ito. Kaya manatili kayo, manatili tayo, magpatuloy tayo. Nandito tayo sa tamang lugar na pananampalataya. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Lord of Jesus. You are forever in my love. You save me through the seas. Cover me with your hand and let me live your righteousness, and I to you, and I wait on you. I'll sing
You never let me go through it all. You are forever in my life. Hallelujah, hallelujah. You saved me through the seas of earth. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look to you, and I will follow you. I sing to you, Lord, a hymn of love, oh, your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. I'll never let you go through it all. Hallelujah. Hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Mami na mahal, kung atin pong ninanamnam ang ating inaaral ng mga salita ng Diyos sa hapong ito, walang dahilan na hindi mo maitaas ang iyong kamay para purihin at pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Hindi tayo mga buho na bigla na lamang tinala rito. May nananalangin sa atin. May mga tunay na pastor na nangangalaga sa atin. Ipinanalangin tayo ng mahahabang pananalangin, pag-aayuno, pagpupuri, para makamtan natin ang mga biyaya ating tinatamasa ngayon. Ang dami ng mga Kristiyano nakalimot. Sabi ng Biblia, itaas ninyo yung inyong mga kamay na nakalaylay dahil hindi nakikita na malapay yung sinsirong paglapit sa Kanya. Buong maghapon, hindi mo man lamang maitaas ang iyong kamay para purihin ang ating mahal na Panginoon. Pasalamatan siya. Hindi mo man lamang mabanggit na pasalamatan ng Diyos na may totoong pastor na nanalangin sa iyo. Kaya kayo ngayon, ako ngayon, tayo ngayon ay nandito sa buong katotohanan. Minamahal, dapat worth it. Our dearly beloved and honorable evangelist pastor Weldy Estrada Almeda, beloved Mama dear assistant pastor Lina Comon Almeda, deserve the loyalty, the royalty. Anong pa ang minamahal? Legacy nila. Wala ba tayong may kukontribute na mapasalamatan mo, mahal na Panginoon? Hindi ka ba magbukas na yung bibig para pasalamatan ng mahal na Panginoon sa ginawa niya sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay natin? Dakilang mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, kami na pagabay, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi kami karapat-dapat, di sumambit lang. Kung hindi dahil sa aming pastor
ang totoong shepherd, ang totoong propeta, ang totoong evangelista, ang totoong guru, ang totoong propeta na yung hinirang sa aming kapanahunan. Wala kami ngayon dito, walang Panginoon. Hindi kami gumaling sa aming mga karamdaman. Hindi kami nagbago. Wala kami saysay sa mundong ito. Maring isa na sa amin ay kasamang naibauna sa hukay. Pero maraming salamat. Walang hanggang pasasalamat. Hindi matapos sa pasasalamat aking pinapaabot, Mahal na Panginoon. Dalisa ako sa iyong kinahabagan na idinadalangin ng propeta mo, ng pastor mo, ng guru mo, ng evangelista mo, ng propeta mo. Aming dearly beloved pastor. Beloved Mama dear. Salamat na Panginoon. We're forever grateful, dear Jesus. How great and great thou art, dear Jesus. Napakabait mo sa aming buhay. Hindi na kami mamamasahi ng napakalayo. Masilayan mo lamang ang totoong propeta. Kasama namin dito sa Pilipinas ang iyong huling propeta, ang huling shepherd na iyong ipinangako sa amin na magbigay sa amin ng showers of blessing. Maraming salamat, Mahal na Panginoon. Kung mayroon na akong mga kapatid na hindi marunong magpasalamat, alang-alang sa aming mahal na pastor, beloved Mama dear, sa ibang lingkod, ipinagpasalamat na rin namin sila, Mahal na Panginoon. Tulungan mo silang matutong magpasalamat, Mahal na Panginoon. Tulungan mo sila, Mahal na Panginoon, marunong bumanggit na may papasalamat sa iyo. Ito pong samot dalangin ko sa matamis mo po yung pangalan ni Jesus. Amen and amen. To our beloved webcast viewers sa YouTube and Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Spirit. You webcast viewers sa YouTube and Facebook, if your congregation will not mentioning these 4 requirements of the gospel, then go here. Pumunta kayo. Hanapin ninyo. Look for the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil useless yung inyong kinalalagyang ministeryo. Walang kwenta. Ang 4 na reglamento ng kaligtasan, ang sandata ng Kristiyano dito sa mundo, na sure ang kanyang natutunan, sure ang kanyang sinampalatayanan, sure ang kanyang kinalalagyan na pananampalataya, at sure siya'y akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil kami rito, maminamahal, naniniwala kami. Dahil ang pananampalataya, sabi ng Hebrew chapter 11 verse 1, hindi kinalulugan ng Diyos ang taong walang pananampalataya. At ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na totoo ang Diyos. Siya Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kung ikay naniniwala, then tanggapin mo si Kristo. Kilalanin mo si Kristo. Hindi siya bato, hindi siya simento, hindi siya anumang mga palamuti diyan sa harapan para ikay mapatawad. Sabi ni Jose Rizal, ating great hero, gawin daw bindita ang buong Pasipiko para iwisik sa tao. Walang kaligtasan ng tao. Bakit? Alam ni Rizal na ang kaligtasan ay nasa pagtanggap kay Kristo bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sinabi ng John chapter 1 verse 12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Pangalawa, magsisi. Kung walang pagsisisi, walang pagpapatawad. No repentance, walang pagpapatawad. No redemption. No remission of sins. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. So, kinakailangan magkasama. Pananampalataya. Pangalawa, pagsisisi. Repentance. Pangatlo, pumunta ka sa Jesus Miracle Crusade, magbabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Pag nagawa mo itong 3, ang 4, Diyos na ang gagawa. Yung nakita ninyo kanina, habang kumakanta ang choir, nanginginig, sila'y sealed ng Holy Spirit. Ibig sabihin,
totoo ang ating kinalalagyang iglesia. Itaas ang kamay, sumunod sa panalangin sa ating beloved visitors na narito ngayon, ating kapiling kanina. Hallelujah, nabautismo na. Sa pangalan ni Jesus, sumunod kayo sa minumalapayang Jesus. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya na ikaw ang Diyos sa nagkatawang tao, ikaw ay Diyos na Espiritu, kailangan kang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ako'y makasalanan, mahal na Panginoon, buhat pa noon hanggang ngayon. Kaya narito ako, nagsisisi sa aking mga kasalanan. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, kayong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo akong magbago, tulungan mo ako pagalihin aking karamdaman, lutasin aking mga problema. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap ngayon, kabagan mo sila sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Tulungan mo isulat ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Mula ngayon, mahal na Panginoon, ibig namin sila makapiling, makasama sa aming banal na gawain. Naway magsidalo sila sa mga gawain namin sa buong mundo. Andiyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Bilang point of contact, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, manalangin tayo. At bilang point of contact sa mga webcast viewers, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Kung mayroon kang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, ipag-pray natin. Marami na pong nangyayari. Sabi natin mga ebangelista, ipatong lang ang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Ginawa namin yan, maminamahal, sa telebisyon pa lamang. Ang daming nagpapatotoo. Dito mismo sa San Carlos, radio program lang, may baliw dito na pinagaling ng mahal na Panginoon. Grabe ang kanyang depression, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya walang imposible sa ating Diyos na buhay. Kaya habang kayo'y nanonood, ipatong ninyo sa inyong TV screen o sa inyong screen ng cellphone o ng iyong TV screen, ang inyong kamay, ang kaliwa, ipatong sa karamdaman. Amen. Dito sa crowd, ang inyong kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Walang imposible sa ating malapayan. Inyong isipin ng ating mahal na pastor ang naglilihan sa atin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Mada Panginoon, nagpapakumbaba kami sama-samang magkakapatid. Sa anumang paraan kami nagkakamali, nagkakasala, patawad po, linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo, anumang kahilingan na amin naman inibig na makapatiran, na narito, dumadalo, igawad mo po ang pagpapatawad. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, asthma, hallelujah, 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 sakit sa puso, high blood, sa pangalan ni Jesus, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, ubusipon lagnat, hallelujah, cast out, pagkapakla, pagkatumboy, magbago kayo, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, be prosperous in Jesus' name, be prosperous in Jesus' name. Complete healing and deliverance, I pray. Pumalakpak tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Taas ang dalawang kamay, amen. Sumampalataya, huwag mag-aalinlangan. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, lahat ng ating kahilingan ay pagkaloob na ng ating mahal na Panginoon. Hindi yung kakamtin pa lang, ibinigay na. Inyong isipin, ibinigay na. Ipinagkaloob na sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord by the room. Para sa ating announcement, we love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved audience preacher, beloved brother Boboy Nier. At salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutan turo at aral ng ating assistant pastor
Lena C. Almeida. At tayong lahat, mga minamahal, ay talagang mapalad dahil talagang sa ipinagdiriwang ng ating beloved pastor ang kanyang kaarawan, ang huling propeta sa ating kapanahunan, kaya sa ating buhay, sa kanilang panalangin, pag-aayuno, tayong lahat mga minamahal ay talagang nakinabang. Kaya nandyan na ating pinapaabot ang ating walang hanggang pasasalamat sa kanilang buhay mga minamahal dahil sa kanilang pag-aayuno at panalangin ay yan ang naging instrumento upang tayong lahat ay talagang ma-guide sa tamang daan at talagang tunay na talagang pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa announcement at tuloy-tuloy po mga minamahal ang gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At mayroon po tayong pananambahan 3 times a week po mga minamahal. Yan po ay sa araw ng Wednesday, start po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa araw ng Friday, mga minamahal, araw po ng Friday overnight prayer, mga minamahal, yan po ay mag-umpisa sa oras ng alas 9 hanggang alas 6 kinabukasan, araw ng Sabado. Yan po ay dito po sa number 157 Barangay Mamarlaw, along Palaming Road. At ang ating Sunday General Worship, mga minamahal, yan po ay nag-umpisa po katulad ngayong araw. Nag-start po tayo kanina alas 9 at tayo ay natapos ng alas 3 o alas 3:30 mga minamahal. At bilin ng ating beloved pastor, mga minamahal, ay wag na wag aabsen mga minamahal. Amen! Na tayong lahat ay dumalo mga minamahal at wag po nating kalimutan mga minamahal ang ating TV program. Yan po ay araw ng Sabado sa PTV 8. Start po ng 10:30 hanggang 12 midnight po mga minamahal. At ang nangangaral po dyan ang ating beloved pastor mga minamahal. At ating suportahan mga minamahal, huwag nating kalimutan ang ating TV at ating radio program. Idaan po natin 5 piso, 10 piso po dyan sa information mga minamahal. At yan po ay isa sa paraan na maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At pagkatapos po ng closing prayer, mga minamahal, mayroon pong lihans at sa mga nais magpa-counsel po, mga minamahal, mangyari lamang po na kayo po ay lumapit po dito sa luruan ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa ating mga beloved sisters, kayo lamang po ay lumapit dyan sa information sa ating beloved sister, Ate Vines. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay talagang mapalad. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating samahan, ang ating Facebook, YouTube channel mga minamahal. At sa pag-uwi natin, huwag nating kalimutan na tayo ay maghayo, ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos at sa mga ating mga kapatiran na hindi na natin nakikita, na dumadalo, atin silang i-follow up mga minamahal na sila ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sila po mga minamahal ay ating mga kapatiran and we are brother and sisters in keepers mga minamahal. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating mga baguhan na nandito ngayon at maging sa ating mga live webcast viewers, kayo lamang po ay patuloy na dumalo upang lumago ang inyong pananampalataya dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan na mga minamahal, amen, praise the Lord, wala na pong karagdagang announcement. Praise the Lord, hallelujah. Tayong lahat
ay tumayo mga minamahal at tayo ay darako sa panghuling panalangin sa tagumpay ng ating pananambahan at ating binibigay ang